Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na, nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Enero 20, tuig 2000 or Enero 19, tuig 2026. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapaunang karon nga mga balita. DPWH Secretary Vince Dizon na may nakita nga problema sa buhang flyover kag personal nga nagpakig-angot sa kontraktor. Ang Tiglikom nagpadulong diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo sa pagsikyar sa mga proyekto yara sa idalom sang DPWH. Ang aganan na flyover inapayag sang Tiglikom nga mahuman by December 2026. Amo ining pamaskwa sang DPWH o galing Secretary Vince Dizon, kapila na kami kabisis diri Mabalda o Tagalugon ko karon kay base makahingagaw kag makainsindihan mo man. Ilang bisis na kami dito na balda ng mga nagpasalig sa amin na by December una to yung ungka flyover by December kuno ipapaskwa sa amin na mahuhuman na. Huwag na human pagka-December, ipapaskwa naman sa amin, parang ready na kuno by dinagyang sa nagliligad ng mga tinuig. Iko iya kaga na puslan to, abota kung ano nga mga selebrasyon nga, parang kamigo naman nga gift kuno para sa mga taga Iloilo. Gift kada. Anyway, storyan tana karon sa aton sini nga pagpangalagad samtang Mayor Raisa Treñas nagpahanumdom nga isentro kay Senyor Santo Niño ang selebrasyon sa dinagyang 2026. Pero damo nga reklamo nga daw halos tanan nga mga aktibidades diri side events. Bayad kag ginanay sa city government. Tikon isintro kay Senyor Santo Niño, tani religious affair ni pero koleksyon affair karon ng dolaban nga nagakatabo. Samtang sa iban pa nga mga balita sa gyapon ang mga pumuluyo sa area sang Pavia nagalaom nga hindi lang kuno hasta sa inspeksyon kag pasalig nagikan sa aton sining Tiglikom sa DPWH. Lakip ng pagbisita man ni President Bongbong Marcos dito Isbay probinsya kang Antique para nga inagurahan ang Antique Airport. Mga dalaguan nga mga balita kag impormasyon balikan tay ni sa paray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal. Sa mga pangunahing balita, bangan humamaya impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. inihain sa Kamara de Representantes. Ang Pusong Pinoy Party List Representative na si Journey Onisay inendorso ang naturang reklamo. Ang Department of Justice naman nanindigang wala ng bawian sa mga isinaoli na pera sa gitna ng pangambang recantation ng mga testigo sa flood control anomaly. Department of Public Works and Highway Secretary Dizon naman kinumpirma na mali ang mga coordinates sa ilang proyekto na nasa ilalim ng isumbong mo sa Pangulong website at nangakong susuriin at iimbestigahan. Office of the Civil Defense naman walang namomonitor na banta para sa mga aktibidad sa ASEAN Summit ngayong taon.
Abangan sa ating provincial report mamaya, mga nitso sa isang sementeryo sa Catanduanes nalubog sa bahang dulot po ng bagyong Ada. Ilang nitso inanod din. National news naman, abangan po mamaya banggaan ng 2 high-speed train sa Spain. Kumitil ng 21 katao habang mahigit 100 na italang sugatan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inihain po ngayong araw ang isang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inendorso ito ni Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay. Malalang sa mga nakalipas na linggo mga kabumbo, naging maugong po ang bali-balitang haharap sa impeachment etong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos itong ibunyag ni Caloocan Representative Egay Erice. Ito ho ang unang impeachment complaint na isinampa laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala mamaya kukuha pa tayo ng karagdagang detalye doon po sa inihain o opisyal na pong paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan po sa may House of Representatives na inendorso po yan ng isang kinatawan ng Pusong Pinoy Party List. Mamaya antabayanan po natin yan, samantala sa iba pa munang mga balita. Sa usapin pa rin po ng impeachment mga kabombo, target ho ng ilang House of Representatives leaders na repasuhin ang impeachment rules upang makabalangkas ng mas mabigat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sakali mang maihain muli sa kapulungan. Ito'y habang inaantay ang mababang kapulungan ang desisyon sa motion for reconsideration nito ito'y yung humahamon sa pasya ng korte sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Ayon kay House Committee on Higher and Technical Education Chair at Tingog Representative Jude Asidre, i-adapt ng kapulungan ang bagong impeachment rules para sa 20th Congress alinsunod dyan sa ruling ng kataas-taasang hukuman para matiyak na mahigpit na sumusunod sa proseso at nabuo ng may malinaw na rules o mga guidelines. Binigyang din naman ni House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chair at Lanao del Sur Representative Zia Ailonto Adjong na ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment ay nakafocus doon sa technicality at hindi sa merito ng kaso na kanilang inihain. Sa kasalukuyan, ayon kay Representative Asidre, iniintay pa nila ang aksyon ng Korte Suprema sa kanilang motion for reconsideration sa impeachment complaint laban sa ikalawang Pangulo. Sakali man anya nabigyan ng tamang proseso ang kanilang motion, inaasahan nilang sisimulan ng proseso kung saan ito natapos. Maalalang nauna nang ideklaraan ng Korte Suprema noong Hulyo ng taong nakalipas o Hulyo 25 ng taong nakalipas ang Articles of Impeachment bilang unconstitutional dahil sa paglabag sa one-year rule at sa paglabag sa karapatan para huyan sa due process. Ilan sa mga naging basehan sa pag-impeach ng Kamara sa Vice Presidente noon ay ang misuse of confidential funds. So, hindi po maayos sa paggamit sa confidential funds, pagbabanta laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang posibleng paglabag sa saligang batas. Kaugnay po niyan, kuha tayo ng update mula po dyan sa may Kamara de Representantes kaugnay sa unang impeachment complaint na formal na inihain ngayong araw laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May live report si Bumbuan na Soberano. Formal nang inihain ang kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa House of Representatives ngayong araw. Ang reklamo ay isinumite ni Attorney Andre De Jesus sa Office of the Secretary General ng House of Representatives at inendorso ni Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Kabilang sa mga reklamong kinakaharap ng Pangulo na ang una ay betrayal umano of public trust. Kaugnay ito ng umano'y pag-surrender kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. At ang pangalawa, culpable violation of the Constitution dahil sa hindi pagbito sa unprogrammed appropriations sa 2026 National Budget at iba pang provision sa General Appropriations Act. Pangatlo, graft and corruption, mga alegasyon ng kickbacks at ghost project, pati na ang umano'y paggamit ng weaponized na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Pang-apat, unfitness to serve, mga akusasyong tungkol sa paggamit umano ng ipinagbabawal na gamot. Ayon naman kay Representative Journey Jet Nisay, naniniwala siya sa mga nakapaloob sa resolusyon dahilan kanyang inendorso ang nasabing complaint. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Journey Jet Nisay. Ng plenary sa Committee on Justice. After nito, ito yung talagang susuriin natin, pag-aaralan mabuti, talakayan,
at madala sa plenaryo, pagbotohan ng makasama nating kinatawan, doon natin malalaman kung mapapadala natin o matratransmit natin sa Senado. Again, dagdagan ko lang yung sinabi ni Attorney Andre. Ito yung gustong pag-usapan ng taong bayan, hindi puro sa social media. Ito ay sa tamang forum natin dadalhin. At naniniwala kami sa saligang batas, public office, sa public trust, that no one, not even the president, is above the law. So, sabi nga mapanagot ang dapat mapanagot. So siguro mapanagot ang totoong may mga. Binigyang din ni Nisay na lumapit sa kanya nga ito si Attorney Andre De Jesus at inilatag ang complaint. Ilang linggo umano nila itong pinag-aralan at batay sa pag-aaral ng kanyang legal team, pasok ang reklamo dahilan kanya itong inendoso. Pakinggan natin muli si Representative Journey Jet Nisay. Nung nilapit sa akin ni Attorney Andre, pinag-aralang mabuti. Actually, hindi lang naman ako nag-aaral nito. Siyempre, yung mga legal natin. So, pinag-aralan namin ng halos ilang week. At nakita namin na ito yung hinahanap ng ating mga kababayan. Itong problema na kung saan siguro lalabas to sa mga susunod na araw, mas mapapaliwanag ni Attorney Andre yung 5 argumento ng impeachment complaint para mas lalong maintindihan ng ating mga kababayan. Samantala, kinumpirma naman ni House Secretary General Cheloy Garafil na formal nang natanggap ng kanyang opisina ang reklamo at isinailalim na ito sa paunang verifikasyon alinsunod sa itinakdang proseso ng House of Representatives. Ang nasabing reklamo ay agad ipapadala kay House Speaker Faustino Bojo III para sa kaukulang aksyon alinsunod sa konstitusyon at sa mga patakaran ng Kamara. Alas 8:45 kaninang umaga nang isumete sa Kamara ni Attorney Andre De Jesus ang nasabing complaint. Mula sa Office of the Secretary General, isusumite ito sa Office of the Speaker. Pagkatapos sa Office of the Speaker, i-endorse ito ng Speaker papunta sa plenaryo para ipag-utos sa House Committee on Justice kung saan tatalakayin na ang nasabing complaint. Live mula dito sa House of Representatives, yes, Bombo Genesis. Any statement sa Malacanang kaugnay dito? Sa ngayon, Bombo Genesis, nag-aabang tayo ng statement mula sa Malacanang, pero wala pang tugon dito, maging si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala pa ring tugon. Ngayong araw kasi, abala si Pangulong Marcos dahil 3 event ang kanyang dadaluhan nga dyan sa may bahagi ng Visayas, Bombo Genesis. But anyway, meron pa naman, marami pa namang oras at inaabangan pa rin natin ang pahayag ng palasyo hinggil nga sa pagsasampa ng kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Okay. Maraming salamat, Bumbuan. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, naniniwala si Senator Francis Kiko Pangilinan na maraming dapat ipaliwanag si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonuan ukol yan sa issue ng flood control scandal. Ayon sa mambabatas, posibleng maraming nalalaman ang dating kalihim sa issue ng malawakang kickback sa mga itinatayong flood control projects. Laluan niya at makailang beses din siyang nabanggit ni dating Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo na isa na ngayong state witness. Tinukoy ng senador ang naunang testimonya ni Bernardo sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kung saan iniuugnay niya sina Bonuan at dating Undersecretary Catalina Cabral na parehong may alam sa ilang transaksyon. Kabilang na dito ang ilang proyekto na may pondong umaabot sa 15 billion pesos na may kalakip na 5 billion pesos na komisyon. Naniniwala ang mambabatas na ang muling pagharap ni Bonuan sa pagdinig ay mahalaga upang matuntun pa lalo ang lawak ng nangyayaring kickback sa lahat ng mga proyektong hinahawakan ng Department of Public Works and Highways. Anya, marami pang dapat malaman ng publiko at maraming issue rin na dapat mabuksan ng Senado. Ang mga nalantad na sa kaalaman ng publiko anya ay posibleng katiting lamang ng kabuuan ng nangyayaring iskandalo.
Ayon pa sa senador, mahalaga ang muling pagbabalik ng Senate hearing para mailantad ang lahat ng anomalyang matagal nang bumalot sa public infrastructure program ng gobyerno. Maaari naman daw hong makatulong para matigil na ang walang basehang mga akusasyon ang pagtanggi ng kontraktor na si Curly Discaya sa koneksyon niya kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ayon kay Tingog Party List Representative Judas Sidre. Itinuturing din ng mababatas na isang welcome development ang denial nitong si Discaya na nagbibigay diin sa pangangailangan ng evidence-based discourse at maaaring makatulong para matigil ng pagpapakalat ng walang basehang mga alegasyon laban sa mga pinangalanan ng wala hong ebidensya. Matatandaan na lumutang ang alegasyon na nagsilbi umano si Discaya bilang front kay Romualdez sa umano'y pagbili ng high-end real estate property sa Makati City. Subalit itinanggi ito ni Discaya at nilinaw na minsan lang niya nakita ang dating mambabatas na dating nagsilbi bilang House Speaker sa isang public event at hindi niya kailanman ito nakausap. Ikinalungkot din ni Curly ang pagkakasangkot sa kanyang pangalan para kaladkarin ang pangalan ng dating House Speaker sa kontrobersiya. Sinabi rin Discaya na handa siyang akuin ang naturang property sa Makati kung ito ang gusto ng kanyang kritiko kahit na hindi ito totoo. Kaugnay nito ay giniit ni Representative Basidre na dapat na kung mayroon mang ebidensya ay ipresenta at kung wala naman ipinapaubayan nila ito sa publiko at sa mga taong pinangalanan. Sa ngayon, tiling nakadetine si Curly Discaya sa Senado. May kinalaman pa rin po yan sa umunoy pagkakasangkot niya sa kontrobersyal na flood control scandal. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report, mga state witness na magre-recant posibleng maharap sa mga kaso sa paglabag ng kondisyon sa Witness Protection Program. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng Department of Justice na mananagot sa mga napiling state witness sa kaso ng flood control sakaling bawiin nila ang testimonya ukol sa kontrobersiya. Ayon kay Justice Secretary Frederick A. Vida, maharap sa kaso mga ito kung matuloy o magkaroon ng recantation sa salaysay. Pagdabagaan niya raw kasi ang naturang hakbang sa mga kondisyon inilatag at napagkasunduan ng state witnesses sa ilalim ng Witness Protection Program. Sa kabila ng mga usap-usapang recantation, maglilinaw naman ang kalihim na sa kasalukuyan ay wala pang kumpirmasyon hinggil rito. Gayunpaman, umaasa si Justice Secretary Vida na mga napiling state witnesses sa flood control ay magpapatuloy at tatayo sa korte sa oras na formal nang maisampa ang kaso. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Secretary Frederick A. Vida ang kalihim ng Department of Justice. Dako, tama si Yusek, pero yung recantation ay paglabag sa iyong sinumpaan at pinangako sa pagpasok sa Witness Protection Program. Pero wala nililiwan ka, wala po tayong state witness sa flood control na nagre-recant at so far at sana po wala mag-violate ng kanilang mga kondisyon ng pagiging state witness. Pag meron po silang violation dun sa mga kondisyon, yung terms and condition na kanilang pinasok, kasi ang kapalit nga nun, dinischarge natin sila from criminal liability. Pero pag may violation sila, welta tayo. Babalkan natin sila lahat. Tandaan nila, lahat ng mga pag-amin nila, kaso na sila kaliwat kanan. Samantala, sa oras naman, maganap ang recantation na nindigan ng Department of Justice na wala nang bawian ng nasoli ng pera mula sa anomalya. Yes, Justice Secretary Vida na mananatili sa pamalaan ang milyon-milyong restitution money nang galing at voluntaryong ibinalik ng mga testigos sa flood control. Kung alala, patay sa impormasyon ng kaguran, aabot na sa higit 300 milyong piso ang kabuang halaga ng nakolekta at na-turn over ng restitution money mula sa manumalyang mga proyekto. Muli, ating pakinggan si Secretary Frederick A. Vida ng Department of Justice. First po, walang nagre-recant. Okay, para maliwanag niliwanag na rin yan ng ating state witness, wala po nagre-recant. Okay? Pangalawa po, kung ang tanong is, anong epekto pag nag-recant dun sa binalik ng pera? Nasa gobyerno na yun Pera ng bayan yun. Hindi na natin yun ibabalik sa kanila. Kaya nga binalik nila yun Alam nila na hindi kanila yun Illegal nilang nakuha yun So, atin na yun. Sa mamamayan na yung pera nga. That's a direct answer to your question. Habang kumpiyansa ang kaguran ng katarungan sa mga talagang state witness sapagkat nakikipagtulungan naman ito sa kanila upang mabuo
ang mga kasong isasampa. May sa pag-ulit na pakinggan si Justice Secretary Frederick A. Vida. Pero sa akin nga, sa ngayon na sila'y nakikipagtulungan sa atin para mabuo natin at mapatibay ang kaso laban dun sa mga principals. Diba? Sa akin, huwag niyong kulayan. Yung kasalukuyan natin mga state witnesses nakikipagtulungan sa atin. Walang recantation at ganun po yung consequence na. So, sana po ay nasagot ko yun. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Yes, Bombo Genesis. May pagdinig muli ngayon ang Senate Blue Ribbon Committee. May mag-a-attend ba na from Department of Justice lalo sa usapin ng restitution at pagbibigay o paggawad ng Witness Protection Program? Dalawa dun sa pangunahing issue nitong pagtatapos ng hearing ng Senate Blue Ribbon Committee last year. Yes, Bombo Genesis, nakaantabay tayo ngayon mismo dito sa Department of Justice at ating inaantay ang mga opisyal ng kaguran kung sino yung paalis o palabas dito sa tanggapan at a-attend o dadalo sa naturang pagdinig ng Senado. Bombo Genesis. Pero wala pa silang wala pa naman silang confirmation na may mag-attend ba talaga sa kanila or hanggang ngayon? Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, wala pang kumpirmasyon sa Department of Justice kung sino ang haharap. Ngunit dito sa aking harapan ay nakikita ko na paalis itong si Justice Secretary Frederick A. Vida mula dito sa kagawaran ng katarungan, pasakay ng kanyang sasakyan at may kasamang mga bantay ng mga mula sa Highway Patrol Group. Bombo Genesis. Sina Curly Discaya. Si Curly nandyan pa rin sa part ng Senado pero hindi naman na bumabalik diyan dati sa DOJ kasi dating pabalik-balik siya diyan Yes, Bombo Genesis, kumpara mo kay former engineer ng Public Works and Highways na si Henry Alcantara, etong si Curly Discaya ay hindi na natin muling nakita dito sa Department of Justice. At tanging yung mga dating opisyal lamang ng Department of Public Works and Highways ang mailang ulit nating nakikitang dumarating at bumabalik dito sa Department of Justice. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat from time to time kung may mga development lalo kung may confirmation from DOJ na mag-attend sila, makikibalita muli kami diyan sa Department of Justice. Ingat ka diyan, Bombo Gran. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na tayong 19 na minuto mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga kaugnay na usapin mga kabombo, kinwestiyon ho ngayon ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang hindi ho pagkakasama bilang state witness nitong sina dating Bulacan 1st District Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza. Giit ng kongresista, dapat ay magpaliwanag ang Department of Justice ukol dito at maglabas ng mas maraming detalye ukol sa pagpili ng mga tinanggap bilang testigo o state witness. Kinwestiyon din ng mababatas kung bakit si dating Department of Public Works and Highways Bulacan District Engineer Henry Alcantara lamang ang nakuhang testigo, gayong mas marami daw ang dapat pananagutan ng dating district engineer. Binigyang diin din ng mababatas ang kahalagahan na mabigyan siya ng kalinawan o mabigyan ito ng kalinawan lalo na sa kasalukuyang status nitong sina Hernandez at Mendoza, dalawa sa mga dating opisyal na may mas mababang posisyon o ranggo kumpara kay Engineer Alcantara. Inihalimbawa rin ng mababatas ang ilang pagkakataon kung saan ay ibinunyag nitong sina Hernandez at si Mendoza ang ilang sistemang nangyayari umano sa ilalim ng flood control scandal. Tulad huyan ng pamahagi ng pera, pagkahati-hati doon sa mga kickback sa mga proyektong nasa ilalim po ng 1st District Engineering Office at iba pang mga anomalya. Nanindigan ng mababatas na sa kasalukuyan ay hindi katanggap-tanggap ang mga naunang paliwanag ng Justice Department ukol sa mga tinanggap na state witness, lalo at nananatilian niyang fundamental ang papel nitong sina Mendoza at Engineer Hernandez dun sa nabunyag na korupsyon, habang hindi rin sila may tuturing na most guilty sa naturang skandalo. Sa kasalukuyan mga kabombo, umaabot na po sa mahigit 300 million pesos o 300 milyong piso ang naibalik ng 4 na state witness na kinabilangan nitong sina Alcantara, si dating Department of Public Works and Highways National Capital Region Regional Director Gerard Opulencia, maging si dating Undersecretary Roberto Bernardo at ang kontraktor na si Sally Santos.
Sa ibang balita naman, nilinaw po ng Armed Forces of the Philippines na walang dibisyon sa hanay ng militar. Sa isang statement, tinawag ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga claim ng pagbawi ng suporta mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at paglipat ng suporta kay Vice President Sara Duterte bilang fake news at disinformation na idinisenyo umano para lituhin, mawala ang tiwala at maghasik ng dibisyon sa mga matataas na opisyal ng militar at sa mga mamamayang Pilipino. Sa kabila nito, binigyang diin ng militar na nananatili silang nagkakaisa, profesional at non-partisan. Giit pa ng Sandatahang Lakas na ang kanilang katapatan ay sa konstitusyon at sa mamamayang Pilipino at hindi sa sinumang politiko o anumang political agenda. Hinimok din ng Armed Forces of the Philippines ang publiko na maging vigilant at iberipika lamang ang natatanggap na impormasyon mula sa mapagkakatiwalaan at official sources at iwasang magbahagi ng mga hindi beripikadong content na magpapalala lamang ng pagkakahati at kaguluhan. Sa ibang mga updates tayo, mapilang Department of Interior and Local Government sa publiko na makipagtulungan para sa kampanya nitong anti-EPAL o pagbabantay laban sa mga uma-EPAL daw na politiko. Inihimok ng ahensya ang mga Pilipino na maghain ng formal na reklamo laban sa mga local at barangay officials na munoy nagiging EPAL tulad ho ng paglalagay ng mga tarpaulin sa kanilang o sa mga proyektong pinunduhan ng gobyerno ng Pilipinas o nagpapabayad sa basic services at iba pang kaugnay na pangyayari. Giit ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, pasok na sa administrative cases sa mga ganitong reklamo at maaaring humantong sa preventive suspension ng mga politikong mapapatunayan na nagkasala. Maaaring humantong ito sa tuluyang suspension, depende sa bigat ng ebidensya. Ayon pa kay Remulla, maaari ring magsampa ng reklamo sa Office of the Ombudsman na may disciplinary authority sa lahat ng halal na mga itinatalaga at mga itinatalagang opisyal ng pamahalaan, kabilang na mga nasa barangay level. Sa ilalim ng Local Government Code of 1991, maaaring ihain po sa sangguniang panglungsod o sangguniang bayan ang mga reklamo laban sa mga halal na opisyal ng barangay, kabilang ng punong barangay, mga hagawad at sangguniang kabataan chair. Ang mga mas matataas na opisyal ng mga lokal na pamahalaan tulad po ng mga alkalde o mga mayor ay maaaring pong disiplinahin ng ombudsman at ng Interior and Local Government na may saklaw sa lahat ng mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Iginit naman ni Senator Erwin Tulfo na dapat mapanagot ang Environment Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources sa pagguho ng landfill sa Barangay Binaliw, Cebu City noong Enero 8 na kumitil ng 36 na katao. Ito ay dahil anya sa kabiguan ng kagawaran na mapangasiwa ng landfill na nagpahintulot sa pagtatayo ng gusali sa paanan ng gabundok na basura na malinaw anyang delikado. Sa kanyang pagbisita sa mismong site nitong linggo, kasabay ng pagbisita niya sa mga pamilya ng mga nasawi, sinabi ng senador ang naturang lokasyon ay matagal nang may banta ng pagguho at naiwasan sana ang trahedya at buhay pa sana ang mga biktima kung naagapan ito ng mga otoridad. Samantala, kasunod nga ng trahedya, plano ngayon ni Senator Tulfo na tumatayong chairman ng Senate Committee on Social Justice and Rural Development na maglunsad ng investigasyon sa Senado para matukoy ang pananagutan at mapigilang maulit ang kaparehong insidente sa hinaharap. Nakipag-ugnayan na rin ang senador sa mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang pagbibigay ng kaukulang tulong sa mga apektadong pamilya, kung saan kinontak ng opisyal ang Department of Social Welfare and Development para sa pagbibigay ng tulong para sa burial, medical aid para sa mga nasugatan at tulong panghanap buhay sa mga pamilya na nawalan ng mapagkakakitaan kasunod ng pagguho ng landfill. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, dako tayo sa ilang mga development kaugnay pa rin po sa pagbubukas, nakataktang pagbubukas po ng Association of Southeast Asian Nations Summit 2026. Wala daw hong namumonitor ang Office of Civil Defense na anumang banta para ho sa mga nakalatag na aktibidad. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Wala namang namamonitor sa ngayon na banta ang Office of Civil Defense para sa mga pag-uumpisa ng ilang mga aktibidad na siyang may kaugnayan sa Association of Southeast Asian Nations Summit 2026. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, nakahanda na anya ang mga lokal na pamahalaan na siyang paggaganapan ng mga aktibidad na ito gaya sa Cebu, Bohol at Boracay para tanggapin ang mga bisita ng bansa mula sa iba pang mga nasyon na bahagi ng naturang summit.
Handang-handa na rin anya ang mga planong inilatag para rito, gaya na lamang ng pagiging handa ng mga himpilan para sa sunog, lindol at maski sa mga medical emergencies, sa tulong na rin ng mga katuwang na ahensya. Sa kabila nito ay tiniyak naman ni Alejandro na lahat ng mga tauhan at kagamitan ay nakahanda na rin na siyang naglalayong gawing mabilis at agaran ng pagresponde sa kahit anumang sitwasyon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, ang Deputy Administrator for Administration ng Office of Civil Defense. Wala naman, kami as emergency preparedness, we are making sure na in case na magkaroon ng lindol, magkaroon ng sunog, magkaroon ng medical emergency, ay nakahanda yung Emergency Preparedness and Response Task Force. No? Kasi yun ang available resources natin. Search and rescue, pag nagkaroon ng collapse fracture, pag may medical emergency, nandyan yung mga doktor, yung mga emergency medical evacuation natin, yung mga Coast Guard natin para kung ang area ay nasa resort, meron tayong mga lifeguards, and of course yung paghahanda ng community. Kasi yung mga bisita natin, iikot po yan, mamamasyal, kailangan nakahanda rin po ating mga LGUs, tanggapin yung ating mga bisita. Ayon pa kay Alejandro, ang national contingent ay itatalaga bilang mga augmentation sa mga aktibidad bilang karagdagang seguridad at response team ng bansa upang matiyak na magiging mabilis at maaga ang pagresponde sa kahit anumang emerhensya. May mga nakalatag na rin anya mga plano hinggil dito na siya namang nakaalinsunod sa mga ipinapatupad din na seguridad para sa ASEAN Summit ngayong taon. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, ang Deputy Administrator for Administration ng Office of Civil Defense. Ayan, kasi ang ASEAN natin, halos buong Pilipinas yan. Meron sa Cebu, Bohol, Boracay, Tagaytay, meron, Palawan. Yung national contingent, ito, i-deploy natin yan sila to augment yung local resources. So yun po ang trabaho ng Joint Task Force EPR, no? Kung saan po may big event, mag-augment tayo using these resources from the AFP, PNP, Coast Guard, Bureau of Fire. So idadalhin natin yan doon. Meron na po nakalatag na plano at ini-implement natin yan kasabay doon sa Security Task Force. Samantala, Bombo Genesis at Bombo Ever, hinggil naman sa mga umano'y leaked documents, hinggil sa mga preparasyong ginagawa ng pamahalaan para sa ASEAN Summit, patuloy pang sumasailalim sa investigasyon ng Philippine National Police ang mga impormasyon na ito upang matukoy kung saan ito nagmula at sino ang pinanggalingan ng mga dokumento. At yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Yes, Bombo Genesis. Isang katanungan lamang, kasi regular ka rin nagtutungo dyan sa may pambansang pulisya ng Pilipinas at sa may Armed Forces of the Philippines. Since ngayon medyo malawak-lawak yung sinasaklaw ng manhunt operation ng pambansang pulisya, like itong kay Atong Ang at iba pang mga wanted. Hindi naman nagkukulang yung mga miyembro ng pambansang pulisya na i-deploy kasi medyo maraming lugar ito, sa Visayas, and then meron pa mga activities dito sa Manila. Yes, Bombo Genesis, hindi naman nagkukulang dahil may mga iba-iba ng unit naman ang nakapokus dito sa mga events na ito gaya na lamang sa ASEAN at maging dun sa magiging manhunt operation. So dun sa ongoing manhunt operation laban dito kay Charlie Atong Ang. So hindi naman nagkukulang yung ating pambansang pulisya para dun sa kanilang mga tauhan at maging sa kanilang mga assets dahil nga may iba-ibang unit na sumasaklaw sa mga operasyon na ito na kanilang ginagawa o patuloy na ginagawa sa ngayon, Bombo Genesis. Klap kasi niyan, may ilang mga miyembro rin ng pulisya na hinuli lately, parang 14 na yata or 11 na yata yung mga miyembro ng pulisya dahil dito sa missing sa Bungero. Anyway, maraming salamat, Bombo Bea. Para sa ASEAN Summit 2026 updates, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, nakabiyahe na pong muli ang libu-libong pasahero na dating stranded sa mga pantalan dahil sa masungit na panahong dala ng Bagyong Ada. Ito ay kasunod ng tuluyang pagbuti na ng panahon sa mga lugar na dating nakakaranas ng epekto ng naturang bagyo, tulad na lamang sa may Southern Luzon, Visayas at Northern Mindanao. Nitong araw ng linggo ay iniulat ng Philippine Coast Guard na mayroong mahigit 11,600 katao na stranded sa mga pantalan sa Eastern Visayas, Bicol Region at Southern Tagalog. Nito namang Enero 19
na datos po ng Philippine Coast Guard, umaabot na lamang sa 208 katao ang hindi pa nakakabiyahe at nananatili po na stranded sa mga pantalan. Ang mga ito ay nasa iba't ibang pantalan dyan sa may Bicol at Southern Tagalog. Umabot na din sa mahigit 3,100 na rolling cargos ang natukoy noon bilang stranded, ngunit ngayong araw ay tanging 64 na rolling cargos na lamang ang hindi pa nakakalis sa mga pantalan. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, papalayo na po sa kalupaan ng Pilipinas ang unang bagyo ngayong taon. Ito hong bagyong Ada. Uli pong namataan ang sentro ng bagyo sa layong 445 kilometers. Yan ho'y sa silangan ng Kasiguran dyan sa probinsya po ng Aurora. Taglay pa rin po ng naturang bagyo ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 55 km per hour habang yung pagbugso nito ay napanatili sa 70 km per hour. Mabagal po itong kumikilos pa hilagang silangan sa bilis na 10 o 10 km kada oras. Sa kasalukuyan, wala na pong nakataas na namang tropical cyclone wind signal sa alinmang bahagi ng Pilipinas. Ngunit natili pa rin pong malawak ang saklaw ng bagyo kung saan naapektuhan nito hanggang sa 340 kilometers mula ho sa gitna ng bagyo bilang bahagi po ng sirkulasyon nito. Natili namang nagbabanta ang mga pagulan sa Hilagang Luzon dahil pa rin po ito sa epekto ng hanging amihan. Bombo International News. Nasawi ang nasa 21 katao habang mahigit 100 na iba pang individual ang napaulat na nasugatan matapos magbanggaan ang dalawang high-speed trains sa southern Spain. Ayon sa mga otoridad doon, posibleng tumaas pa ang death toll habang nagpapatuloy ang paghahanap ng rescuers sa wreckage at pagtuntun sa mga survivor. Iniulat naman ni Spain Transport Minister Oscar Puente na mahigit 30 katao ang ginagamot sa ospital matapos magtamo ng seryosong injuries. Nangyari ang insidente malapit sa may Adamuz Town, malapit sa city ng Cordoba, nang madiskaril ang isang high-speed train na galing ng Malaga at patungo sana noon sa Madrid. Saka bumangga sa paparating na isa pang high-speed train na bumabiyahe naman noon mula Madrid patungong Huelva. Base naman sa IRIO na isang private rail company na nag-ooperate ng biyahe mula sa Malaga, nasa 300 pasahero ang sakay ng tren na nadiskaril habang ang isa namang tren ay may lulang 100 pasahero. Hamon ngayon sa mga rescuers sa pag-recover sa mga survivor at mga labi ang pagbaliktad ng napinsalang tren. Kasunod naman ng aksidente, sinuspindi na ang lahat ng rail services sa pagitan ng Madrid at ng Andalusia. Nagpadala naman na ng Spanish Red Cross ng emergency support services sa pinangyarihan ng aksidente, kalakip ang pagbibigay ng counseling sa mga pamilya ng mga biktima. Nakasubaybay rin ngayon si King Philip VI at Queen Letizia kasunod ng naturang insidente para malaman ang mga developments sa trahedya at nagpaabot ng pakikiramay sa mga kamag-anak at mahal sa buhay ng mga nasawi at para sa mabilis na paggaling ng mga nasugatan sa insidente. Sa ngayon, hindi pa matukoy ang sanhi kung bakit nadiskaril ang naturang high-speed train. Oras yun natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 25 minutes bago po sumapit ang launa ho ng hapon. Update pa rin tayo sa ilang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang kalihim ng Department of Public Works and Highways kinumpirma na mali yung pong mga coordinates dun sa ilang mga proyektong nakapaloob sa isumbong mo sa Pangulo website. Tiniyak din na ito po ay iimbestigahan at masusing susuriin. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na maraming infrastructure at flood control projects na nakalista sa isumbong mo sa Pangulo website ang may maling coordinates. Sinabi ni Dizon na personal nilang naranasan na pumunta sa mga lugar na ayon sa talaan ay may proyekto ngunit wala silang natagpuan. Hindi pa matukoy ng kalihim kung sinadya o nagkamali lamang ang paglalagay ng maling datos ng dating pamunuan ng ahensya sa pangunguna ni Manuel Bonoan. Whether sinadya ba yan o nagkamali lang or may nagbigay kay Sekmani ng mga datos na sinabit niya, ayokong pero the fact is marami sa mga coordinates na isinumite ng DPWH nung bandang mga August, right after the SONA,
mali ang coordinates. Mali in the sense na pagpunta mo na sa coordinates na yon, wala kang makitang proyekto. No? So maraming yan. Na-experience ko mismo yan personally. Totoo na merong mga maling coordinate. At yon ay nanggaling sa DPWH noong Agosto. As to yung motibo doon, hindi ko masasagot yan. Sa ngayon, patuloy ang kagawaran sa beripikasyon ng libo-libong proyekto gamit ang satellite images at tulong ng mga civil society groups upang matukoy ang tamang lokasyon ng mga proyekto. Ito ay pinamumunuan ni Independent Commission for Infrastructure Special Advisor General Rodolfo Azurin Jr. at Department of Public Works and Highways Undersecretary Arthur Bisnar. Hinimok din ni Dizon ang publiko na magulat ng anumang kahinahinalang proyekto sa kanilang lugar. Hindi naman skew, it makes it inaccurate. No, but kaya nga ngayon, we have to do ongoing validation, no, of all these projects. But unfortunately, sa dami ng mga 30,000 plus ang ongoing ng DPWH, so kaya nga i-revalida lahat ng mga project na yun. Kasama na rin yung tamang coordinates. Pero hopefully, with yung interventions natin, like yung satellite images, magagaman na natin kasi the image will not die. Diba? Kung mali yung coordinate, mali din yung picture ng satellite. Diba? Kung tama. So, kailangan nga talaga i-revalidate yan. Kaya kasama yan actually sa mga meetings namin with the civil society groups, with Mayors for Good Governance, with CBCP, to validate. Diba? Matatandaan na una nang sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson na sinadyang iligaw ang mga investigador sa pamamagitan ng maling pagpasa ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan ng mga coordinates upang pagtakpan umano ang mga ghost at substandard na proyekto. Sa ngayon, balik bansa na si dating kalihim Bonoan mula sa Estados Unidos at nakatakdang makatanggap ng sabina mula sa Senado matapos hindi makadalo sa nagpapatuloy na pagdinig hinggil sa flood control scandal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Sa ibang mga updates tayo, mga kabombo, maaari na pong maka-avail ng 5% diskwento sa liquefied petroleum gas sa mga senior citizen at persons with disabilities. Alinsunod po yan sa Department of Trade and Industry at Department of Agriculture, maging ang Department of Energy. Ito ay sa pamamagitan ng isang Joint Administrative Order number 24-02. Paglilinaw ho ng Department of Energy na hindi lahat ng tindahang nagbebenta ng liquefied petroleum gas ay maaari pong magbigay ng diskwento o kung di man, otorisado sa pagbibigay ng benepisyo. Maaari lamang daw kung makuhang diskwento sa mga tindahang klasipikado bilang mga dealer, mga distributor na base naman sa license to operate na iginawad po ng Department of Energy sa mga lehitimong may-ari ng mga negosyo. Kinakailangan lamang kung magpresenta ng valid government-issued senior citizen o persons with disability ID at siguraduhin na pasok sa itinakdang laki ang bibilhin na liquefied gas na may net content na hindi po lalampas sa 11 kilos. Samantala, ang nasabihong diskwento ay para lamang sa LPG na personal na gagamitin sa bahay at hindi daw ho sa mga liquefied petroleum gas na pangnegosyo. Samantala, sisimulan na sa 6 na ospital ang Philippine Healthcare and the Mercury Waste Management Project na layunin ang pag-detox ng 18,000 toneladang healthcare waste kada buwan. Bilang tugon po ito sa lumalalang problema sa mga mapanganib na basura mula sa mga ospital at kabahayan. Ayon kay Jam Lorenzo, ang Deputy Executive Director at Project Manager ng Ban Toxics, majority ng healthcare waste kung susunugin ay maglalabas ng dioxins and furans na sinasabi namang cancerous at maaaring magdulot ng malalang sakit. Ang Healthcare and Mercury Waste Management Project ay magsisiguro sa ligtas na disposal o pagtatapon ng mga mercury stockpiles mula sa phase-out medical devices. Sa ilalim din ng proyektong ito, magkakaroon ng direktang investment sa mga non-burn technologies o teknolohiya na kayang gamutin ang basura ng hindi kinakailangang sunugin ang mga ito. Tinatayang aabot sa 80% ng healthcare waste ay single-use plastics at papalitan naman ito ng reusable na bersyon sa ilalim po yan ng naturang programa. Meron na lamang ho tayong 19 na minuto mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon.
Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may Visayas area, ang Sinulog 2026 Grand Parade. Mapayapa pong natapos at meron pong naitala na hanggang sa mahigit 5 milyong kataong dumalo. May update dyan ang Bombo Radio Cebu. Matagumpay at mapayapang natapos ang Sinulog 2026 Grand Parade matapos ang tinatayang 5.2 milyong katao ang nakilahok sa taunang pagdiriwang, kung saan hakot awards ang Toledo City at Tagbilaran City. Ayon kay Police Colonel George Ilanan, ang officer in charge, City Director ng Cebu City Police Office, ang pagtatansya ng dami ng tao ay batay sa opisyal na datos na inilabas ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dagdag pa ni Colonel Ilanan na sa kabila ng malaking bilang ng tao sa ruta ng parada at sa Cebu City Sports Center, nanatiling generally peaceful ang pagdiriwang. Pinuri rin niya ang kapulisan para sa kanilang maagang paghahanda at puspusang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga force multipliers. Samantala, wala namang major injuries ang naitala ng CCDRRMO kasunod ng pagdagsa ng milyon-milyong deboto at turista, subalit mayroong mga nakaranas ng minor injuries tulad ng heat stroke at dehydration, ngunit mabilis itong nagamot ng mga medical team na nakastandby sa buong lungsod. Napag-alaman din na ang bilang ng mga tao ay sinasabing isa sa pinakamarami sa kasaysayan ng Sinulog, lalo na't ang sigasig ng mga pagtatanghal at mga contingents mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ay naibalik na. At the peak, according to CCDRMO, we peaked at 5.2 billion. Our source is CCDRMO, which is a member of the Multi-Agency Coordinating Center. Then we only have 152 minor injuries. Sa kabilang banda naman, nagpaabot ng mainit na pagbati si Pope Leo XIV sa Augustinian community ng Basilica Minor del Santo Niño de Cebu, kasabay ng katiyakan ng kanyang espiritual na pagiging malapit sa lahat ng nagtipon para sa taunang pagdiriwang ng Fiesta Senior. Sa pahayag nito, umaasa ang Santo Papa na ang pagdiriwang ng Sinulog ay maging isang oportunidad upang lumago ang pasasalamat para sa sacramental na biyaya ng binyag na nag-uugnay sa atin kay Kristo at ginagawa tayong mga anak ng Diyos at mga miyembro ng kanyang simbahan. Hinangaan din ni Pope Leo ang lahat ng mga dumalo para sa pagdiriwang, kaya naman ibinigay nito ang kanyang apostolic blessings bilang tanda ng kagalakan at pag-asa para sa Panginoon. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, meron pong mga nicho dyan sa isang sementeryo sa Inalmasinan, Caramoran, Catanduanes na lubog sa baha at inanod, bunsod po yan ang pananalasa ng Bagyong Ada. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng kaukulang pong mga detalye dyan mula sa Bombo Radio Legazpi. Nalubog sa baha at inanod ang mga nicho sa isang sementeryo sa Inalmasinan, Caramoran, Catanduanes dahil sa matinding epekto ng Bagyong Ada. Matatandaan na nairehistro ang walang patid na pag-ulan sa probinsya dahil sa bagyo na nagdulot ng matinding volume ng tubig sa mga lugar. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Azanza, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nagpadala na sila ng mga heavy equipment at operators sa lugar base sa kanilang initial assessment na nakadirekta ang agos ng tubig tuwing umuulan sa nasabing Campo Santo, dahilan para rumagasa ang tubig baha na unang nakakaapekto sa sementeryo at tinatangay patungo sa mga barangay. Sa ngayon, plano nilang i-divert ang tubig para hindi na dumiretso pa sa sementeryo at mga barangay ang pagbabaha. Samantala, nagsasagawa na rin sila ng restoration sa mga spillways at kalsada na nasira sa probinsya dahil sa bagyo. Nagkaroon rin ng clogging sa mga kanal na nagresulta sa pagkakaroon ng fountain ng tubig sa isang lugar. Aktibo rin sa ngayon ang kanilang mga opisyal, lalo na sa pagmumonitor ng mga evacuees. Sa Inalmasinan nito, sa Caramoran, magpapadala rin kami doon ng mga heavy equipment at saka mga operators kasi ang nakita namin sa initial assessment, yung flow ng tubig ay nakadirekta sa Campo Santo. Kaya pag rumagasa ang tubig, unang naapektuhan yung sementeryo, tapos tinatangay ito papunta sa barangay. Ang plano namin ay i-divert flow ng tubig para huwag dumire-diretso sa sementeryo ng Inalmasinan. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo JM Cardino, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Silan pang mga balita mula po sa probinsya, si Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways. Personal pong tinungo ang kontrobersyal na Ganan Flyover
sa probinsya po ng Iloilo na halos sa kalahating dekada na rahong nakatiwangwang. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Personal na inspeksyon ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang kontrobersyal na Aganan flyover sa bayan ng Pavia, Iloilo. Ang nakatiwangwang at palpak na flyover ay may total budget na 802 million pesos at sinimulang ipatayo noong Hulyo 2020. Ito ay may target completion date dapat sana na 24 months o 2 taon lamang. Ngunit hanggang ngayon ay nakatenga at hindi pa rin ito napapakinabangan. Sa prayam ng Bombo Radyo kay Dizon, sinabi nito na may nakalatag ng plano para sa pagpapatuloy ng konstruksyon. Aniya ang gagawin nila ngayon ay kumuha ng second opinion mula sa isang foreign consultant at tatagal ito ng 1 buwan. Ayon sa kalihim, kapag may go signal na, sisimulan agad ang final construction. Dagdag pa ni Dizon, kapag natapos ito ngayong taon, ito magiging Christmas gift ni Presidente Marcos sa mga Ilonggo. Kailangan nating tapusin ito ng mabilis, pero we have to make sure na safe. No, hindi natin ikompromiso yung safety. No, tsaka yung kasi buhay ng mga kababayan natin ito, no? Ayaw nating mag-compromise on that. Ngayon, merong initial na plan, no, na pinropose. Yan ay natapos nung last year, natapos yung plano para dito. Last year. Ngayon, kumbaga parang doktor, hihingi muna ako ng second opinion. Middle of February, we can already start construction. And ang pangako sa akin ni RD, and I'm sure tutuloy ni bibilisan din ni RD Dennis, magiging Christmas gift ito ni PBBM sa mga taga Iloilo City. Christmas of 2026, ha? Si DPWH Secretary Vince Dizon. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga updates, isa pong constitutional law expert tumasa pong may makabuluhang resulta o pangyayari sa gaganaping pagdinig ng Blue Ribbon Committee ngayong araw. May update po dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Inaasahang lalalim pa ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa muling pagpapatuloy ng pagdinig nito ngayong araw kaugnay ng mga umano'y irregularidad sa mga flood control projects sa gitna ng panawagang tiyakin ang buong transparency at maiwasan anumang pagtatakip sa kaso. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Attorney Domingo Egon Cayosa, constitutional law expert, mahalaga umanong may mga bagong testigo at karagdagang mga impormasyon na mailalahad sa susunod na pagdinig upang maging makabuluhan ang investigasyon at hindi masayang ang oras at pondo ng bayan. Ayon kay Attorney Cayosa, ang bukas na pagdinig ng Senado ay nagbibigay ng mas malawak na espasyo para mailabas sa mga impormasyong suportado ng ebidensya at testigo, hindi lamang pahayag mula sa mga ahensya ng gobyerno. Anya, mahalaga ito upang hindi mailihis ang atensyon ng publiko mula sa tunay na isyu ng malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Dagdag pa niya, ang bukas na pagdinig ng Blue Ribbon Committee ay makatutulong upang mahirapan ang sino mang magsagawa ng selective prosecution habang nabibigyan din ng pagkakataon ang mga napaparatangan na ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Umaasa rin si Attorney Cayosa na magbubunga ang investigasyon ng isang matibay na committee report na magsisilbing batayan sa mas mabilis na aksyon ng ombudsman, lalo na't matagal na umanong bumabagal ang hustisya dahil sa nawawalang ebidensya at testigo sa paglipas ng panahon. Sana magtigilan ito hanggat makapagbuo sila ng comprehensive na picture at makakapagrekomenda ng makakasuhan with sufficient evidence. Hindi yung nangyari sa ICI at Ombudsman kasi nagpasahan na lang sila eh. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Isang political analyst naniniwalang may malaking impact sa investigasyon ng flood control anomaly ang pagbabalik bansa ni dating Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan. Kaugnay niyan, may eksklusibong panayamang Bombo Radio Dagupan. May malaking epekto sa patuloy na investigasyon ng umunoy anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways ang pagbabalik
ng bansa ni dating DPWH Secretary Manuel Bunuana. Ayon kay Atty. Michael Henry Usinco, isang political analyst, mahalaga ang pagbabalik ni Bunuana dahil ang mga isyong may kinalaman sa questionableng pondo ng DPWH ay naganap sa panahong siya ang nanunungkulan bilang kalihim ng ahensya. Dagdag pa ni Usinco, si Bunuana ay nagsilbi rin bilang pinuno ng departamento noong mga panahong nasasaklaw ng mga aligasyon. Dahil dito inaasahang maaaring makatulong ang mga dating opisyal sa pagbuo ng kaso, maaaring bilang mga testigo o bilang mga posibleng kasabwata. Binigyan din ni Usinco na hindi agad-agad makakakuha ng status bilang state witness ang sinumang sangkot dahil kinakailangan pa itong dumaan sa masusing proseso at pagsusuri ng mga otoridad. Aniya, mahalaga ang agarang kumilos ang Office of the Ombudsman sa pangangalap ng ebidensya upang hindi masayang ang oras sa investigasyon. Dagdag pa niya, dapat ding gampanan ng Kongreso ang tungkulin nitong magpasa ng mga batas na alinsunod sa mandato ng konstitusyon upang masiguro na ang pondo ng bayan ay hindi naabuso at napoprotektahan laban sa korupsyon. Maraming alam tungkol sa nangyari, either as a witness or as participant, no? Akusado mismo. Same kay Secretary Pangandaman. Kung papayag ba siya maging kasama dun sa makukulong or gaya ng mga iba, nag-apply ng state witness at tell-all. Asahan natin na mangyayari dito kay Bunuan at kay Pangandaman. No? Na they will provide all the information sa ombudsman at dun sa mga prosecutors. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, isang 82-year-old na Pinay pinarangalan bilang World's Most Fearless Traveler ng Nomadmania Travel Awards. Kaugnay niyan, may pag-uulat pa ang Star FM Manila. Blessing para sa 82-year-old Miami-based Pinay na si Luisa Yu ang maparangalan ng Most Intrepid Traveler o World's Most Fearless Traveler ng Nomadmania Travel Awards. Ito ang ikalawang beses na pinarangalan si Yu. Taong 2022, nakuha nito ang titulong Most Positive Traveler habang noong 2023 naman ay hinirang siya bilang oldest Filipino na nakabisita sa 193 United Nations recognized na mga bansa. Matapos ang tagumpay, ipinagpatuloy nito ang paglalakbay sa Afghanistan, Somalia, Turkmenistan, Algeria, Ethiopia, Tajikistan at Enedi Desert sa Chad. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Luisa, ibinahagi nito ang ilan sa kanyang mga hindi malilimutang karanasan sa iba't ibang panig ng mundo at nagbigay din ito ng payo sa mga nangangarap makapaglakbay anuman ang edad. Most memorable was my last country in Serbia. I'm going to Serbia, parang mag-party kami, kumain kami sa labas at saka just to celebrate na I finished 193. Paglabas ko kasi sa airport, wow, ang daming mga tao doon, mga nag-cheer sila sa akin. Oh, sabi ko, my God, I didn't know that you did this thing for me, you know. Mom, it's a surprise. I'm surprised for you. Age is just a number. There's no limit, you know. Just go and enjoy life and make your own memories, you know. Sa mga bata, ganyan din. Sabi ko na huwag kang matakot basta meron kang opportunity, puntahan mo, huwag kang magsabi na, oh, wala akong pera, you know. Kasi money will come later. Just go. Yun ang aking advice. Just go. Kasalukuyang co-leader si Yu ng Filipino World Travelers, isang pandaigdigang komunidad ng mga Pilipinong manlalakbay na naglalayong gawin itong plataporma para sa pagkatuto, koneksyon at positibong pagbabago. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, ito si Star DJ Ivana Darna. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Bago sa ating panghuling balitang probinsya, mga kabombo, update muna tayo dahil nalalapit na po itong pagsisimulan ng Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayon pong hapong ito. Kanina, kapapasok lamang po mula sa Senado, nagpadala daw ho ang Senate Office of the Sergeant at Arms ng ilang mga tauhan nito doon sa bahay ni dating Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan
pero wala ho siya doon sa kanyang established na address at hindi po siya matagpuan. Nakapagpadala na rin po ang Senado ng sabpina kay Bunuan para ho dumalusan na dito po sa magiging hearing mamayang alauna. Magsisimula po mamayang alauna ng hapon. So antambay lamang mga kabombo, update po tayo dyan sa mga susunod pang mga oras. Panghuli sa ating mga provincial report, ang taong bayan wala na raw hong tiwala kay Pangulong Marcos habang muling ipinapanawagan ang hair follicle test. May update po dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi na ikinagulat ng United People's Initiative o UPI ang patuloy na pagbagsak ng trust rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay UPI Secretary General Retired Captain Ray Valeros Jr., malinaw sa pinakabagong survey ng social weather stations na ang lumalalang pangamba ng publiko sa kalagayan ng ekonomiya ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng tiwala sa Pangulo. Binibigyang diin ng mga respondent ang mga walang tigil na pagtaas ng presyo ng bigas, langis at iba pang pangunahing bilihin na direktang sumasakal sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga pamilya. Dagdag pa ni Valeros, lalong bumababa ang tiwala ng mga Pilipino dahil sa mga isyu ng malabong paggastos ng pondo ng gobyerno at mga proyektong iniimbestigahan sa Kongreso. Sa ilang rehiyon gaya ng Visayas at Mindanao, mas matindi ang pagbaba ng suporta na nagpapakita ng malinaw na pagkakaiba ng damdamin ng mamamayan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Valeros, ang negatibong trust rating ay nangangahulugang mas marami na ang hindi nagtitiwala kaysa nagtitiwala sa Pangulo, isang matinding babala sa administrasyon. Higit pa rito, iginiit niyang ito ay malakas na paalala na dapat tutukan ng pamahalaan ng mga isyong direkta at araw-araw na nararamdaman ng taong bayan imbis na magpakaligaw sa mga proyektong hindi nakaaapekto sa kanilang kabuhayan. Demand ng taong bayan na magpa-hair follicle test si Presidente BBM, hindi niya ginawa. Yung malawakang korupsyon sa flood control, na nandun yung kanyang kamay dahil pumirma siya ron sa mga GAA simula 2023 hanggang ngayon na kine-question pa nga ng maraming grupo. Si retired Captain Ray Valeros, Secretary General ng United People's Initiative o UPI. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa mga kababayan po natin sa Luzon area, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng ating mga provincial station ho dito tulad po ng Bombo Radio Kawayan dyan sa may Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Pangasinan at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan sa may Cordilleras, ang Bombo Radio Legazpi dyan po sa may Bicol Region at dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Luzon area, partikular na po sa may Cagayan Valley Region, maaaring niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tuguegarao. Habang dyan sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, maaaring niyo pong tutukan ang Bombo Radio Naga. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions
have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong galipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ano ang overall assessment sa tiglikom sa Department of Public Works and Highways? Lakip na sina diri sa aton sining mga kabombo ang yaman sining pagpasalig sa sining mga proyekto, pero magluwas sini mga kasimanwa sa sining pagpadulong sa aganan na flyover kag Sunset Boulevard. May stopover sila sa may buhang haro kag nakitaan dito sang problema. Ilayo naman ini nga pabalo sa kontraktor kag nagpromisa nga kayuhon ini sa labing madaling panahon. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Nangin mabidungahon ang pagbisita diri no, ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa may Iloilo no, matapos gid bisita gani ang pila sini ka mga proyekto no, binigid ang aganan flyover, ang Sunset Boulevard kag sa may area karon sa Barangay Buhang no, kun ining buhang flyover no sa nasambit sining distrito sa may Haro. Ang balik-balikan talang mo champ no, ang nangin sitwasyon kay na pag-abot ni Secretary Vince sa may area karon sa aganan sa Uber no, kay ti una yan gimbisitahan halin sa may Iloilo International Airport no. So ang gin-check sini ang development sa project no, naglibot siya. Gin kantuan niya to ang pier no, ang haligi sa flyover sa aganan. Dra lapit sa may pakadto na sa Haro no, kon sa Haro sining way no, kag at the same time gin check man sini ang mga kabilyada no sang proyekto kay tidugay nang way matapos ang pila sini ka mga kabilyada sini expose na sa ulan kag init na tuktukan. So motong suno sa natungdan sa sining assessment no, do na dismaya siya no sa sining sambit sining proyekto kay kun lang tawon mga 5 ka tuig na no nga delay ang nasambit sining karon nga proyekto no. So momentu gani ang gina-question sa sulod sa 5 ka tuig way pagyapon mo man. Suno sa iya gin pamangkot kun ano ang latest nga development no, gin pamangkot ito kina si OIC Director Engineer Jose Alfruto sa DPWH Region 6 kung ano ang latest sining development sa project. Bamutsam ti sunok Engineer Alfruto nagpatigayon sila no sang jet grouting sa aton sining mga kabombo sa 21 ka mga pier, duha pa lang kuno ang na jet grout no, kag isa man to sa gintayag no ni Secretary Vince no, nga lakip man siya sining pagkadismaya kay ti sa 21 ka mga pier
no, kun mga haligi, duha pa lang ang napatigayunan sang jet grouting bumbo jump, no, kay ti ang report sini nga nabaton nga posible, no, kag dumiara sa nakita sining posible man nga pag-usmod do kasubong sa tabo sa may ungka flyover, no, so muna nga ti dapat ang pag-jet grout, no, matapos na gilayon part man gihapon, no, sa sining repair sa nasambit sining proyekto sa aton sining mga kabombo. So no, sa natungdan ang pag-umpisa sini magluwas sa jet grouting mga middle of February, no, maumpisahan na kag hindi matapusan, no, ang tuig 2026 makumpleto na, no, kag mapuli open na ining nasambit sini nga proyekto bumuchamp i-fokusan ang intersection sang flyover kay ti kon lantawon may mga ano na, no, ang iban sini may mga haligi na, no, may mga girder na ginpamutang ang dra lang gid sa intersection mismo sang project ang open pa, no, may haligi pagani nga waay mabuhusan, no, nagalabaw ning kabilyan niya. So muna ang isa sa mga tutukan sunod sa natungdan nga matapos gilayon kag ang iban siniti ang mga flooring na no, sang nasambit sini nga flyover. Dugang pa sini nagapabor man siya, no, kay tigin pamangkot kay na samtang dito sa saganan kun ano ang yasining sentimento kay ti may mga nagapanawagan sining nga grupo nga ti magluwas nga i-repair ining nasambit sining nga project, no, dapat nga manabat ang mga involved, no, kun nga ang na-delay ining nasambit sining nga proyekto sino sa natungdan, no, way ina, no, ang pagpatigayon sang investigasyon karon agod nga ti mahibuluan kung sanday sino ang may kapaltahan kun nga ang nag-delay ining nasambit sini nga proyekto. Daw amo ay dugang ko lang Bumbo Jomar, daw amo man to sa nagligad nga report ni Bumbo Brian nga una pa saka ang balagon sa mga salakyan, no? Ti gin tapas to, no? Way pag inakabot si Secretary Vince gin tapas na to para doon di kitaon ang mga balagon to. Pero kita gyapon. Ati laban-laban kay nakasiding sa kinato mo. No, sa nasambit sini karon nga proyekto, no, bumutsam. So overall kun i-parate naton gin pamangkot sa sikina Secretary Vince, wala mo naka one-on-one kita sa iyane. No, lapitan na kami ni Secretary Vince. Bumbutsam ti i-parate kun do mag-utod mo gani ni Secretary Vince ikaw nang tawon. Do magulang lang, no. Kulang lang ang tipara kung nang tipara ka siguro. Basta lang ka mo kapid. Amo gani ay ti do kasimple lang sang tawo, no. Ati ikaw yung masimple kapag hindi sa iyang nan. So kun lantawon ang assessment sini gin pamangkot ako ni rate 1 to 10 ang highest 10 abeti 1 kunong mahatag sini, no, sa proyekto sa maaganan bangod sa pila na katuig nga delay kag ang masubo-subo ti way pagyapon ma-utilize, no, ang nasambit sini nga proyekto bumbutsam kag ang promisa man no, kay may concern man sa right of way ang pila sini ka mga pumuluyo amo na nga daway joy matapos-tapos dumduman mo to sa nagligad nga ginbutangan nila sang lapad-lapad sining tarpaulin, no, dira sa may dalom sang flyover kag ang panawagan nga bangod may ara pa sang isettle ang DPWH, no, nga mga balayran sini karon sa mga right of way sa mapumuluyo no. So isama na ako, no, sa natungdan sa natungdan nga dapat nga ma-settle, no, sa DPWH kagod nga mangintayuyon ang dalagan sining nasambit sini nga proyekto bumutsamp. So magluwas, no, sa may area karon sang aganan sa aton sini karon nga mga kabumbo, mga more or less mga 20 minutes man guro tenere sa ganan bumutsamp. Kag after sina, no, nag-transfer naman sila, no, sa isa naman ka proyekto. Pero naglabay anay si Secretary Vince, no, sa may ungka flyover halin dira sa may aganan ti diretso lang na kay Mandurriao area sunod ang ila sining destinasyon. So naglabay ni sa may ungka flyover bumbutsam kay gusto yagid ko no ma-experiensyahan mo, no, ang sitwasyon sa may ungka flyover kay samtang ara pala sa may aganan ginapamangkot yato kay Engineer Alfroto nga saan ba yung ano, no, saan ba yung
dito yung may na-record na parang bumaba yung haligi. Bumbutsam ti mo to ang ungka flyover, amo tong gin-mention kagin kadtuan gila yon, no? After sang gamay la so nga interview kay Secretary Vince Dison. So ang salakyan dito naglabay sa babaw. Okay, nag-agi gito siya. Nag-agi gito sa babaw, no? Ang salakyan while lang gid makita to abi kung ano ang reaksyon niya kay separate ang salakyan mo, no? But lang kung ako gimanay paypay kina ni Secretary Vince basi kung pasakyon niya ta salakyan pero ti may patrol mata. No, nagsaka lang to sa babaw dayon pag-abot tunga-tunga do pundo. Why man nagpundo? Naghinay-hinay, no? Kay kita tong likod ka salakyan nagsiga ang brake light niya mo, no? So but silingon naghinay-hinay ang salakyan, basi ko na mag-uhan ang driver kay bala mo kung sa babaw ko hindi hambal nga 100% plain gid mo sining agyan. Bumbutsam may best nga kisa do nagahusmod gamay although nga gin repair na nagani sa DPWH. No, pero may gamay sig hapon no nga diferensya ang flooring sinisang ungka flyover. So naghinay-hinay ang salakyan ni Secretary Vince Bumbutsam, no, siguro do mga man gani labutan guro mga 20 segundos ang tiniatos may babaw kag nagadiretso namlas lapay dalom, no, sa bahin karon sang ungka sa may distrito na sang Haro, heading na sa may area karon sang Sunset Boulevard, no, sa may distrito sang Baturiao sa aton sini nga mga kabombo. So suno kay Secretary Vince after sini nag-proceed siya sa may Sunset Boulevard, Bumbutsam, no, didto na to sila sa may puntagid, no, lapit na to gani sa may boundary sa Oton. Dasig man lang to siya, no, nag-check lang man siya sang proyekto, kung din tubtob ang ining Sunset Boulevard kay mo mag-connect nes may Oton mo, no. Sa may gamay na lang talapuson tamo to gin command to kay Director Alfruto nga matapos gilayon, no, kay paratis magamit na kag diretso na ang transportation kung halin ikaw sa Iloilo pakadto man sa may syudad Bumbutsam. So after sang gin-check ang boulevard, Sunset Boulevard, nag-proceed, no, nag-proceed naman ang yasin ng salakyan sa may area naman sang buhang flyover, no, via diversion balik siya sa may ungka flyover, nag-turn right going sa may buhang, no, buhang flyover Bumbutsam, no. Tidre natigayon naton mandre mapakigangutan dugang ang yasining bahin, no, kay mismo ang nakita sini may ara sang pagkadismaya ang natungdan matapos nakita ining damage, no, nga na-record sa may buhang flyover, no, Bumbutsam. Kung mag-abot ka dras may buhang flyover, kung halin ka driblas may ungka sa aton sini nga mga kabumbo, hindi ka na makalabot sa intersection, no. Dra lagid sa idalom, siguro halin sa entrance o kung sa rampahan sini, more or less mga 10 to 15 meters ang kalayoon, dara sa dalom maglantaw, tunga-tunga gid. Bumbutsam may litik, nagkala-tak-tak ang simento. Nagkala-uklab ang mga simento. Ano ni tawag? Nagkala-uklab, nagkala-tak-tak. Nagkala-tak-tak. Nagkala-hulog. Gintanglaman ni Secretary Vince, no? Dugay gini tangla ito basi kun nuga sakit liog yang tangla. Bumbutsam ti amo tong nakita niya nga ang mga kabilyada kitao na. Pero pagkita ni Secretary Vince ang kabilyada nagko Bumbo Jomar, di ba? Kung makita mo? Nagko. Lagko ang kabilyada, no? Amo lang to ang gin-question niya nga nagkalatak-tak ang semento, nag-separate siya sa kabilya, no? Bumbutsam kag didto man kay tisto pa sa general, gintawgan ni General Alfruto ang kontraktor, mismo si ang kontraktor, no, nagsabat ang guriya. Bumbutsam tinag-istorya sila personal, no, ni Secretary Vince Dison kag gin pamangkot, no, kun nga ang way paghihapon ma-repair, no. Actually hindi gali lang ning kulang taon mo dira lang sa idalom, may lapos siya sa ibabaw, ang kayong sa ibabaw to duging butangan na nila di sang baral nga naga-inform nga may ginapatigayon sini nga repair, no, hindi lang nila paglabayan. So
So amo to nga gin pamangkot nga nga away pa ma-repair, no? So may mga gin lay down sini nga reason kay bala mo kun i-repair ini siya kasi nagahilapit ang dinagyang naton basi hulan, no? Ang mga motorista nga nagalabay. So gin promisa diri sa kontraktor nga after sang dinagyang festival i-repair nila gilayon ang ining nasambit sa karon yang porsyon sang buhang flyover agod nga maagyan na diretso sang mga salakyan. Pero sa subong, ang mga salakyan nga nag-agi sa babaw, pwede pa. No? Pero nang litan nga i-repair nit, ang mga tendencies na may rerouting na o kung hindi na maagyan, no? Posible sila ang maagyan ng babaw sa muna nga patapuson lang kuno anay ang dinagyang festival antes matigayon ining nasambit sa ning repair. Nagpromisa man no? Ang kontraktor kag mismo suno ka Secretary Vince, bantayan niya, no? Kung maumpisahan na gid sa kontraktor hasta nga matapos ang ining nasambit sining nga repair sa nasambit nga proyekto. Arebla no ang kabahin sang conversation diri ni Secretary Vince Dizon medyo noisy gamay kay balamutis dalong taytay mo, no? Dalong ka flyover Bombo Champ. Ang istoryahan ay no ni Secretary Vince Dizon kag sang kontraktor sining buhang flyover. Hello, Mr. Gorea. Si Vince ko. Nandito ako, nasa ilalim ako nung, ano pa yun? Buhang flyover. No? May problema tayong malaki dito. So, how long has this been going? Gano'ng katagal? I got to report. One month ago now. So, may warranty ka dito. You have to fix this. Yeah, you have to, but what is the guarantee na it will not happen in the other segments? Kasi right now, I'm looking at it. Tinitingnan ko ngayon, yung ibang portions nitong segment na to, nagka-crack na din dito sa taas. So you have to check all of this. When will you start repairing this? Kaya ba din dyan? This week start na po yung highlights 23, 24, 25. You will repair this from the top, no? Sige, can you start immediately after dinagyan? And I want a report on this. No cost sa amin to, sa'yo lang to. And can you i-assess na rin yung lahat, ha? Pa-check na rin itong lahat. I will talk to the LGU about the trucks, but fix this muna. Okay, sige. Please, I will monitor this. How long will it take to fix this? Sige, pa-check. We have someone to assess the findings kung bakit nagkagano. Kasi baka pag tinapayan to, sira na naman ulit after a while. So let's make sure na mag-long term yung solution nito. Okay, sige. I'll monitor this closely. Okay, thank you. Patingnan mo yung rin yun. Patingnan. Yun yung contractor. Yung may-ari, yun yung may-ari. Nagbigay sila ng secretary ng assurance. So ito anak din siya, Felvin Correa. Felvin Correa, yung may-ari, yung kausap ko ngayon. After dinagyan, and depende sa assessment, mabilis daw nila ayusin. Maybe a month or so lang siguro. Pero pinapacheck ko na rin yung ibang segments. Nabatian si Secretary Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways bumutsamba ko na DPWH. So at least nga may araya sang sang commitment ang kontraktor kay kun ma-repair sila gilayon basi kuno nga ma-hamper ang dalagan sang trapiko elbenigad nga tinagahilapit kita karon sa dako sining kiwatan ang dinagyang festival diri sa may syudad sang Iloilo. May mga iba niya nga kontraktor kasubong sang Guriano kapos man nga istoryaho now. Dumalabot man dayo now. Amo gani no. Bombo Jomar ang iba niya budlay gidaw. Kung magluwas kayo do kabudlay ang gagwa ya karon yang perception sa publiko nadlok ang DPWH sa iban sini nga kontraktor.
Oh, hamalon na ilang particularly abi ang International Builders Corporation. Oh, tinga sang unas lang to sa ganan to dapat tinawagan man to ni Secretary Vince Dizon to. Ano na to? Ano na plano nyo dito? Oh. Anong assurance namin dito? Oh, mga na lahat iduayaw. Oh. Ano ya, may pinilian ng Department of Public Works na hiways na Oh, kung iba niya, direkta pwede matawagan. Kung ang ibise, hindi. Di ba si kung i-relay lagro ni engineer Sinong engineer? Alfruto. At sa messenger ka ibise nga? So at least ang klaro, sining may commitment, kung paano nga matigayon ang repair sini, bumutsam sa nga nasambit sini karon nga proyekto sa may area sang buhang sa may flyover. Duway na to may inspect ni Secretary Dizon ang dalan sa dalom. May mga luhob-luhob patutan pero ti basi kun itugyan na lang ni sa bahin karon sa DPWH, no? Ano man na, maistoryahan man na. Kay hambal to ni Secretary Vince Dizon, I will closely monitor this. Ibig sabihin nga may monitoron ni mismo ni Secretary Vince Dizon Di nga kung sa iban, I will closely monitor. Sa iban niya, do ayaw, do astalas tangla-tanglao. Bisan si Secretary Vince Dizon, do ginakibang sa IBC? Duway man na. Kay kung lang tawon ta, kung muntog na kinahambal niya, basta kung may arayak no sang dapat kasuhan gid mo. Tibot sa lingon, way man siguro sang may ginapilian si Secretary Dizon sine. Pero ang punto, Blabong Budjumar, okay kita dira sang way isang ginapilian, pero kung lang taon mo, ang impormasyon nga naglabot ni Sato ng bisitahan is Aganan Flyover and the Sunset Boulevard. It's so happen nga nakahapit lang to yan sa may buhang. Pero ang paghatag sa nagakigo nga pagtamod, kung sarang lang kalimataw ni Engineer Alfruto ni Arde o IC Arde Alfruto ang mga kontraktor, tawagan niyo man direktang sa piyak to nga problematic tama nga mlawig ng tsimpo. Kag paistorya sa kay Secretary Benz. Di ba si kon guwais na garo niya, may plano kamo lang man istoryanay. Kag sa inyo dahil istoryanay, numbot niyo silingon. Yung iba niya, publicly, gina-istorya, ginambalan nga saan ni pa kayo? Anong assurance yun I will closely monitor this. Sa iba niyo wayaw? Dani alalangay? Clario, kung amugi man ang but mo silingon nga magpakita, kadari para nga ipabalo mo nga ginamonitor mo ni, dapat obrahon na ni, dapat mahuman na ni. Dapat same treatment sa tanan sini nga mga kontraktor. Di ba? Amo gani, no? So, lang taon tani no? Kay ti mismo ang central office, no? Sang DPWH ang nag-command, no? Nga ti basta kung may mga talapuson, dapat tapuson, may balaydan, dapat baydan, no? Bambutsam, ti nga ito sa Aganan, may mga concern to nga way pamabaydan, way pamasettle tong mga owner. So, pamaydan na, no? Munang isa sa mga raise na nga concern karon ni Secretary Dizon sa ginisa ng padulong diri sa may probinsya kag syudad sa Iloilo. Sadto ay nabayran now? At may piladam lang doon sipon dam natong way Sa pag-insindi nato niya ang proseso kung may ara dira sang private space or land nga ma-occupy sang development project sang gobyerno, di dapat yung ginabayran na sa mga before sa implementasyon sang proyekto. Galing kiti, siyempre, kabalo naman kita sang
hampanganay dira when it comes to government project, particularly infrastructure. Hulagan yun na nangadaan para nga so-called mobilization fund magwa na. Pagwa niya ti simpre gahangla na to kaganganga na tong mga piranha ay isti piranha. Ang mga komisyoner ay isti mga komisyoner. Ang mabaton ka isupi. Hindi naman tanila sinay mapalibot-libot pa kung anong sistema na di kaya mo nang nagaklinabo. Hindi bla mo Jomar, ilang tawag karon. Kunti huolya sa mas labing pagpadali kung tani sa paghuman sa mga proyekto ni kay kung wais sa gabal, kung nahimos na datanan before sa implementation sa proyekto, ti kunti duro-diretso ang construction, kag kung ang construction way ginaginansyahan, way ginakomisyonan, kung way isang may nagpatigayon sining ano ganitong terms ang kilala ko sa aton sining mga kabumbo ginapangita ko pa diyo. Basta man nami itong term mo magluwas sa kontraktor, may i-mention ko lang karon mo Jomar. Ate wagit problema bumutsam sa aton sa mga kabombo. So amo nang nangin dali ang nangin development dali sa aton sa mga kabombo. Ang na-mention man kay ni Secretary Dizon nga ti mas mayogid kung mayra iya sang coordination basta may mga proyekto diri sa syudad ang coordination sang implementing office abi kundi PWS kag sang LGU ti sama na sa palabot sini nga concern sa nagligad sang mga barangay kapitan nga way sang coordination. I see. Tiyan mo to, kung basikon ang nagahulat ang mga kontraktor kag kontrakyor. Muna. Sa aton sini mga kabumbo. Kontrakyor, kontraktor kag kontrakyor. Kontrakyor. Do do kontraksiyor amo na. Ti kung ano pag-itsindi mo do mo managurong bot silingon ta. So amo gani so amo niya Kag sa subong iya Bombo Jomar, kung nagapanawagan kita sang restitusyon sa mga nagtaban sining bilyon-bilyon nga pundo sang gobyerno, this time ang panawagan ta naman pasiguraduhon gid nga may manabat kag prisuhon ang mga involved diri sa aton sini nga mga kabumbo, kag kun may mga kontraktor kag kontrakyor nga nakakwarta sa sining baldog nga sahi isang proyekto inakapamakal na sila sang propiedad, pinagi sa kung ano man di ang nahaklab nila, di dapat may seizure or may freeze order na ni sa aton sila makabumbo. Parehos bala sa lihok sang lihok sang tawag gani lihok sang ombudsman nga 47 months kuno nga ila sini nga paghusisa kag pagtutok para lamang nga makasuhan si Charlie Atong Ang. Di dapat amo man kung tani ni amo man tani ni katutok ang mga opisyalis ang aton sini nga gobyerno, particularly ang bag-o subong iyang DPWH secretary. Dapat yawa isang salbaranay na diya, dapat may manabat gid. Para in kaso por kaso, may kapatasan man ang taxpayer mo Jomar. Nga kung naga-traffic dira sa area sang pabiya, sige ang pamuyayaw ya sang commuter ara sa sulod sang salakyan, ang isugpo niya sa punta, ti patas lang ta. Kay kung naga-igod kami ni subong
sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, gaigod man to ang mga tawo nga na-involved sa sining palpak nga proyekto kag karon nagaigod to sa sulod sa prisuhan. Amo-amo man kung tani na, kapatasan na lang aton sila, Dre? Gumo Jomar? So mo gani no, amo man ang ginpunto sang pila sining ka mga grupo nga hindi lang asta no sa pagpadayon sa proyekto tapos so nang may matapos no, dapat may aragin man kuno sang may makasuhan kabala mo kun way sang may makasuhan kuno bumutsam basi masulit la no ang mga nagkakatabo ngani nganti may mga delay nga proyekto kag questionable sini no Kag nga speaking sang may makasuhan, base kung idatol naman nila ang DPWH lang tanan, no, mga litsi kunyilo kamo, base idatol nyo naman ang mga taga DPWH da. Ang dapat siniya, nga idatol nyo sa tapalan kag labuon nyo dayon, no, amo niyang mga kontrakyor kag mga kontraktoro, kag mga tao nga nakahugakom sang kwartas na Dre. Lantawablaw, una pang balagon sang pulos sang dapat kung tani sa mga motorista niyo. Basta mga maamo ni nga mga proyekto do ginabuiset kuya Bumbujumar. Di bala ano man ang amo man nagoro nga do nagdamo yang bukay ni Secretary Benz kay damo problema sa proyekto mo. Bumutsam. Ti ambal to ganito ayawan sa kapanagang kag salbar sa dapat niya salbaron na dapat way salbaranay, sekretary. Tapos gusto ko lang i-point out kay sekretary at ngayon Mumujumar magtatagalog ako para na maintindihan niya bala, no? Anong sinabi kagina ni sekretary na yung pamasko niya sa mga taga Iloilo, sa mga Ilonggo na mahuhuman daw yung Aganan flyover? December of 2026. For your information, Mr. Secretary Vince Dizon, sir, marami na ditong nagtutugan din sa amin noon. No? Hinambal nila na yung Ungka flyover, huhumanin namin. Ipapaskwa namin ito sa mga Ilonggo. No? Tilitsugas siya, Secretary Dizon, sir. No? Walang may natabo na ganon na pinaskwa sa mga Ilonggo. Yung pinaskwa nyo sa amin, yung araw-araw na traffic dyan at paghihirap. Mga litsi, kunyilo kamo na malamig-lamig na binubutangan ng iba purada. My goodness, Bumujumar. Pagkatapos nun, hindi pa ako tapos, Bumujumar, sinabi din nila na huhumanin namin ito para na aagyan ng mga bisita papunta sa Iloilo City para makakita ng dinagyang festival. TYD na tigayon yun. No? Palpak din yung mga puro promisa nila tsaka yung mga puro Paskwa or regalo nila sa mga Ilonggo. Binakol, tamo karon ka patdan ka tubo halin sa Pasay, mga balaan nyo. Joms? So, amo gani, no? So, malang taon tani no? Amo tambal kinan ni Secretary Vince pamaskwa nga hindi sa 2027 2026 subot silingon subong tuig tapuson gid. No, ang ining proyekto ilbinigid ang Aganan flyover nga mo ning nakita sini nga delay. Hindi lang isa, duha kundi do mga limagi katuig sinisunod sa departamento sang DPWH Bumutsam. Damo pa kun tani no sang bisitahan si Secretary Dizon ti posible may mga iban pagid siya nga mga appointments ni in terms karon sa iya sini nga trabaho pero sa mga proyekto diri sa Iloilo nagapromisa sa nga bumalik sa kuno daw Bumbutsam no pero ti way pa man sang petsa kun sano siya magbalik no basi subong man nga bulan o kun sa sunod man no pero ano mo nang pahayag niya no kay ti damo pa man kuno sang mga proyekto nga nga ginakabig sini nga questionable ilabinigid sa may ang point niya to do sa probinsya naman sa kuno no mabalik no kag i-check ining mga project no nga nakita naman sini nga delay Bumutsam. All right. So mo lang latest no sining pag-abot rihon ni Secretary Vince Dizon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Update ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Alam ko na nanyanyaga ka ngayon, Secretary Vince Dizon. Oh, kung hindi ako magkakamali, kumakain ka ng litson na native na manok. Oh. Ganon din ang yung kinaon ni former Secretary Bunuan nang nagkanto siya dito at sumaka doon sa Ungka flyover. Oh. Ganon din yung pasalig niya sa amin dito. Oh. So sana, baliin mo na yung sumpa ng pasalig. Secretary Dizon, sir. Oh? Pag naghambal ikaw na December 2026, huhumanin nyo yung Aganan flyover. Humanin nyo! Hindi na puro kayo pasalig. Oh? Anong akala nyo dito sa mga Ilonggo naniniwala sa mga pasalig? Oh. Trabahuin nyo, sabihan nyo yung tao nyo dyan. Oh. Tsaka huwag kayong magpili-pili ng mga treatment sa mga kontraktor. Nakapagtataka, naglilibog yung ulo ko, Secretary Dizon. Matagal na yung ribalaso dyan sa Ganan flyover. Hindi lang sa Ganan flyover. Oh, matagal kaming nag-antos dito sa Ungka flyover. Tapos naagyan mo lang yung Buhang flyover. Kita mo na nababakbak yung mga siminto doon, lumalabaw yung salsalon. Oh, tawagan nyo kagad yung may-ari. Okay lang man yun. Iba't pag dating ka doon sana sa may Aganan flyover, tinawagan mo kagad yung may-ari, si Punso? Spino? Hindi. Programa to sa Bacolod. Si Pons? Hindi. Oh. Siyo nga yung tag-iya, yung pinupunsukan ng project. Nalipat ako yung kung anong pilido niya at pangalan niya, tanungin mo diyan. Oh, sa regional director mo, Secretary Dizon. Oh. Parang may pinapaboran kayo eh. Oh. Hindi ko naman inaapinan yung Korea, pero sana same treatment lang. Oh. Unahan ko na kayo. Bakit? May plano kayo na magkita doon? Sa kontraktor ng Aganan flyover at doon ka lang kayo usap-usap, pero sa ibang kontraktor, ora mismo, kinausap nyo? Huwag ganon. Huwag nyo kaming pandaran dito ng mga diskarte nyo. Oh? Dahil akala nyo, yung mga taga-Iloilo, mga probinsyano, oh, pero halos lahat kami dito, nag-aral kami ng intelligence. Night class nga lang. Oh. Pero maalam kami dito, Secretary Dizon, for your information. Oh. At natatakan na kami sa mga show-up nyo, punta kayo dito, imbestiga kayo, pangaykuan nyo kami. Na ganito, mahuhuman, tapos hindi man lang mahuhuman. Oh, pag ganito, ipadimulis na lang natin sa Task Force Access. Oh. Kap Lovejoy, kaya? Kaya yung bakbakon. Oh, tumatawa lang ako, bro. Maraming na nag-iinit yung ulo dyan sa sitwasyon sa Aganan. My goodness, oh. Oh, pero tisag yapon, hatagan naton sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa. Kumo amo ni karon ang ila sini nga promisa. Sige lang. Oh, hulaton ta, bantayan ta. Pananglitan ninyo ni mahuman, Secretary Dizon, sir. Oh, tip ko lang sa iyo, huwag ka nang bumalik dito si Lilo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Oh, Tiaryo, matian tablang nga payag sa nga pila ka mga pumuluyo sa area sa nga Ganan. Kag masyar magkita to sa San Jose. No? San Jose, Antique, kay ginanagurahan to ang Antique Airport to. Ini kay iman pang mga balita-balikan ta sa maray nga pagpalihag sa Bumuaray Soto pagkatapos sa bilang ka importante nga mga panumdum.
Tungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo ukon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section.
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1. Para sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboanay Sudto sa gyapon kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Brian Gonzales. Nagpangimulso si Bombo Brian sa mga pumuluyo to. Kaghambal sa mga pumuluyo to, tani hindi lang asta sa inspeksyon ang ginpatigayon ni DPWH Secretary Vince Dizon. Bombo Brian sa report. Please go ahead. Ginakalipay no sang pipila ka mga pumuluyo dito sa may barangay Aganan sa may Panuwa sang Pavia no Bombo Champ ang pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon no personally sa may Aganan flyover no sa diin gani ang Aganan flyover sa may barangay Aganan Pavia ang ginakabig nga isa ka 15 project no nga ginapabugal sa DPWH matapos sinino nga 2026 sa diin isa ina sa top priority projects sa nasambitan iyang ahensya. Kagati pagkadto gani dito ni Secretary Vince Dizon Bombo Champ nakita niya gid no ang kapalpakan kagati nagpayagid siya sa iya pagkadismaya sa nasambitan iyang proyekto nga wala matapos. Nagpakigangot kita no sa pipila ka mga pumuluyo kagati Bombo Champ nagasaligid sila no nga hindi lang hasta sa pagkadto pag-inspection pag-check sa nasambitan iyang flyover kundi ang probinsya no ang pasalig nga pagkayuhon pagkatapuson ang nasambitan nga flyover dakugid no nga pagsalig sang mga pumuluyo dito tungod ginahulat-hulat nila no nga matapos na ining traffic madaling saga kun rush hour hasta magugto no kun nagagutok man ang mga salakyan kag mga motor as well as sa hapon no Bombo Champ nga sa diin madamo man outbound no nagabiyahe halin o kun papagawa sa syudad sa Iloilo kag dragid no major route sa mga salakyan padulong sa mga kabanuhanan sa kaibing kabanuhanan sa may syudad sa Iloilo. Napakigangutan naton diri no si Victoria Regina isa ka residente dra mismo sa dalom sang nasambitan nga flyover kagiyagin na pahayag na Bombo Champ nga man sa may encounter gina dra nila ang gahot no sang salakyan kagati noise pollution kag ang pollution man no sang nasambitan iyang mga behikulo mayabok kagati ang mga asokon kaysa amo ang numero 1 nga makaapekto sa ila. Magluwas sina na sa dalom o kunaragid sa dalom sang flyover na pampang ang ila balay kagati ginabaligban pa nila sa karon ko na padayunon ini nga nasambitan nga proyekto ako na naman no ang maapektuhan sa bahin no sang ila iyang lote sa dra nga area. Pero yari na pamatian naton ang pahayag ni Victoria Regina isa ka residente dra sa may barangay Aganan Pavia. Siyempre, lipay kami nga malantaw ya diri ang sitwasyon sang Aganan flyover para marisolusyonan nga matapos man ini pala kapila na ni katuig ay ambaga ni sa nablos ko 15 years old siya kuno naghalin diri ginumpisahan subong 18 years old na siya nagbalik diri still wala man gyapon natapos ko no oo nablos ko
Kami mo man kay siyempre lantawa ang mga salakyan dire nang traffic kay kuntani kung human ini sa ibabaw ang iban maga minus ang sa idalom nga nagaagi na amo na nga mo ginaano mas mayo nga makantuan niya dire para ma-check kung ano niyo personally. Oo. Anong mga epekto abis mo bilang previous mo ni Star sa may datot or sa previous mo sa lakit? Nang ano tama ka ano sa mga salakyan gidi. No, magahod gid siya alin sa adlaw hasta magabi gahod gid siya ya. Oo, first time gani kami din Star. Lagi ko ya katulog bilog nga gabi hasta magaga kay kagahod. Siyempre, hindi mo man malikawan may mga ambulansya. Mga motor magahod kung magdalagan sila. Kaya muna kung gisate, okay naman subong. Naka-adjust, gamay. Pero mas maayo pag idya nga maagyan sa ibabaw man. Pamano kung ma-inspect yan namin, ano kina-expect ang matapos sulod nga? Di kon ma-inspect ya gid man, dapat ani, maumpisahan na gid ya sang DPWH nga hindi nga pag-inspect ya tapos matiwangwang naman gihapon kung saan ang sikyaron obrahon tapos kung ano naman mauntat naman na amo na bala gusto ko tayuyon bala basta nga mahuman gid sa na matapos din ang ang flyover. Ba para bilang puputuyo ba no? Ano ang tawag Uy, kay siyempre ang baho sa mga salakyan, ang tambutso nilang aso, balasang nila tambutso, na tapos ang epekto gid sa pagtulog mo man na ano namon. Siyempre, dire gid kami sa may tubang gid mo. Apektado man kami sa gahod diya. Pero natural man ang tuod kay siyempre dire kami lapit sa kalsada. Pero siguro naman males naman ina kung matapos naman inang flyover guro. Si Victoria Regina, no? Kung matapos, isa ka resident. Bumbayan, Take a bite ba? kung matapos, damo gani ka pangita di Bumbubrayo? Di na to kunong mga politiko to nga nagasakay sa pick-up to? Daw wala gina no bombo champ sang official. Why again? Why pick up? Ay bombo champ no. Diri lang no sa bahin niya sa nga barangay sa pagpanguna ni punong barangay Nemiala Chica no bombo champ sa iyaman nga pagrepresentar sa iya mga pumuluyo draya gani ginpahayag nga kinahanglanon nga siguruhon nga hindi lulubog lilitaw bla bombo champ ang mga maobra sini kagati sa bahin man sang kontraktor bombo champ kay sa pagkamatuod kuno may mga proyekto kung ano dira sa barangay nati patigayuno nila no pero upang ini ang nasambitan nga delayed nga flyover nga hindi man ma-implementar ang iban nga mga proyekto nga ati plano Manila no sa pagpasanyog man sang estado no kumbaga sang ila nga barangay bomachap kagati accessibility bla sa mga negosyo kag commuters amo gid ang numero 1 dra nga concern no kagati magpabulig sa pagpakamaayo sa dalagan sang salakyan kag sang trapiko dra sa nasambitan nga area Bomacham. Dugang nga bayag no bisan lipot lang si punong barangay Nemiala Chica sa barangay Aganan Pavia. So, kung subong nga aga nabatian nato nga bisita si DPWH Secretary Vince Dizon. So, ginaano man nato no, ginaabig nato iyang pagabot kag subong man nalipay kita nga bisitahan ginila diri ang problema natong party sa flyover. Kapa probably may inspection siya, ano ang mga expected nato na pika? So, na-expected naton nga ma-identify nila kung anong diferensya para nga amo na guro ang maging obrahon para nga mapadasig ang pag-ubra sa ato nga flyover kag magamit na ini para nga ma-solve ng problema naton diri sa traffic kag ang safety sang pumuluyo man. Cap 2020 naging suguran, ikaw na ang gapon ko nga punong barangay. Okay, I remember sang 2020 gin pagtipon sang taga DPWH
ang may mga nga mga affected nga mga residente diri, no? Nga affected sa road right of way. So pinatawag ni sila, no? So may mga ngalan na identify ni sila tanan kag ginapapasa na sila sang mga requirements. So may mga residente na nga nakapasa na sang ila requirements pero hasta subong wala pa sila nabayran man. So that's one issue, Kap. One issue man ina. Kag subong man no wala man ni kabalong iban pero but then ang amon nga two-story outpost nadala man na may ara na kita sang demolition permit together with sang old barangay hall kag ang bag-o nga multipurpose hall, no? So pero until now wala nakutan ako to sang taga DPWH 420,000 sa two-story outpost po until subong wala pa kabalik ang amo na nga kontrata. Okay. Kap, probably ikaw ang ma-represent sang pumuluyo mo. Ano, kung mapakigangutan mo karon personally may istorya mo gid si Sec Vince, ano ang sarang mo mapalabot gid, Kap? Nga amo na ingang pwede pa expedite, no? Ang pag-ubra sina para man nga matapos na yung problema. Kaya balaan mo, ngalan niya is Aganan flyover. So medyo na rin din naman ang talinga namon din nga taga-Aganan nga amo na pero may ginawakal sa mga tao sa social media kag ang gakos nila sang dako gid nga traffic. Kap, bilang punong barangay, no? Ano ang masami mo gid mabatian sa mga pumuluyo mo diri? So amo na siya pero but then siling ko hindi na is beyond our control sa mga kamot namon diri no sa diri sa may barangay. But then very kami affected man kami kay diri gid natabo sa aton nga gipatindog ang flyover diri sa Aganan mo. So medyo touched gid kami ug kada permi ginapamatian namon nga why pulos ang Aganan flyover, no? As daw kanuwinugan niya medyo na since 2020 panigin yung mapundar until today wala. Kap mayara na siling top priorities ang DPWH sa bunga 2026. Okay. So mayara man nga base hasta na lang man sa gyapon sa inspection. Tapos pinabayaan nam lang sa gyapon. Anong masiling naton dra? Pero but then since makadtog diri sa aton si DPWH Secretary Vince Dizon, so we're very hopeful and very positive na matapos na gid ini sa madali nga panahon. Okay. Si punong barangay na La Chica, no, Bombo Champ, kagati, klaro gid no, ang panawagan pag-represent ni punong barangay La Chica sa iyang mga pumuluyo, no, Bombo Champ, kagati, gani, no, narindi na sila, Bombo Champ, kaya ti ang Aganan bilang ila barangay ti sikat, no, sa social media, kagati, amo ni ang landmark ang bitin project nga flyover abo mo jam bes nga maayo abi nga image ang madulot sini so klain no sa bahin sa mga barangay officials mandira. Kung gusto mo yang makita mo ang the ruins to sa Negros, hindi ka na magpa-Negros mo, Brian? Paaganan ka na lang? Yan no, bagay. Tsura yan the ruins man no? Kag ano to, balsang isa mo to ka interviewee ganito, ato ano to, bata ya? Paghalin niya, high school pa lang, pagbalik niya, graduate na sa college. Wala po mo man? After 3 years ko na wala gyapon, gyapon na yung tsura. Ay, my goodness, Huwag mo kaming pasalig-saligin, Secretary Vince Dizon, kay ikaw yung mauok pa ng mga huol na nagawa dito ng Aganan flyover na yan. Huwag ka mag-iksina dito, baka magka-iksima ka lang. Right? Amo gani, no, Bombo Champ, kay kagina, no, ang si punong barangay. Pagkabati niya nga makadto si Secretary Vince, Bombo Champ, at temprano pa nagimos blati, kinaklang kagan Manila. Nga DPWH Secretary Magic Charma Inspection. So, dako gid kagataas ang expectation sang nasambitan niya nga barangay no nga matapos na gid ni ang nasambitan nga proyekto. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, so the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang follow-up report. Tanan nagalaom, tanan gusto mahuman ini. DPWH kag ang kontraktor himuan nyo
patup-anyo. Igawon ko lang balita ni Bombo Pauline Piliora may kantanan sa sining inaugurasyon sa Antique Airport dito sa may Funda Dalipe, San Jose Antique. Gin padulungan gin ini ni President Bongbong Marcos Jr. Tapos makanto pa ginto siya sa dito sa makanto, mapahamtik pa ginto siya kay may bisitahan man to sa proyekto pagid, no? Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Kag nahamot lang ko kay not for broadcast, not for ano ko no, pero popdan media mga taga-maro nim lang nga mga maro, nga mga do bungklok mga klase tawo, no? Anyway, sa aton sining mga kasimanwa, standby kay Chikaron ta kay isa man ini karon ka development sa bahin diri iya sang Panay, no? Nga dito sa may probinsya kang Antique may ara sila sang airport. No, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti abota ano nga tago-taguon pa ni nila kay ti kantuan man nagyapon sang tao kay gamito na kay airport gani. No? Anyway, Bombo Pau sa report, please go ahead. Bombo Cham ginakabig diri nga dako nga bulig para sa mga local government units at the same time sa nga ekonomiya diri sa nga probinsya sang Antique ang pagpatukod sa nga development diri sa Antique Airport diri sa bahin man sang San Jose de Buenavista diri sa may probinsya sang Antique bangod man sa pa-expand ini siya o kung mas ginpalapad ini siya. Bombo Cham sunod diri kay Mayor Carlo Oksanya sa si Balo Antique iadridig pahayag or nagapasalamat man ini sa presidente sa pagpanguna man diri sa administrasyon sa commitment diri nga pag-modernize sa domestic kag international airport agud ma-boost man diri ang ekonomiya or economic growth, create man diri kuno opportunity para sa mga Pilipino kag ini man ang 1.576 billion nga key development sa Antique Airport including ining bag-o no nga gipatukod nga passenger terminal building nga nag-expand ini sa from 181 square meters nagalapad ini siya sa around 2,224 square meters kag ini man ang expansion ang posible nga maka-accommodate man ini sa mga damo na nga mga pasahero para so now isa pa ba lang ini siya ka commercial or isa ka private nga airline ang nagapatigayon sa commercial flight kaga ini man ang pag-expand nakadepende naman iniya sa pag-market man diri sa airport so that kung sino pag diri ang mga airlines man ang makapa-expand no, sa nasambitan man diri nga mga airport kag maka-attract possible and imposadig man diri nga wala man kuno sa pagtugang o pagtaas man diri sa terminal fees but then ang ginahambal is that ginduso man ini ni Senator Lauren Digarda ang pagtukod or development man diri abi sa airport diri sa bahin man sa Antique kag halin ini sa Anom ka or sa subong airport may ara na sang Anom ka check and counters kag may previously duwalang ini Pombocham kag naka-equip naman ini with na newly developed kuno nga ramp nga capable diri no nga maka-handle up to 4 diri ka jet aircraft at the same time nga nag-enhance man diri abi sa operational sa nasabitan man diri nga airport kag di makabulig iniya sa bahin mas hindi lang man kuno sa bahin no sa Antique but sa mga sa Iloilo diri nga kung isa diri na lang maagi kag ginambal man gani sa presidente kag iniya sang iya nga speech no nga aside diri sa bahin sa Antique Airport may ara man sa mga development sa bahin sa Iloilo International Airport kag Rojas City nga diri gani sa bahin sa Iloilo International Airport may ara man kuno sa pagdugang diri sa escalator pag espalto diri sa mga runways so that no for the safety ina siya sa mga pasahero man no kag sang aircraft itself nga mag-landing diri sa bahin man sa Iloilo International Airport and at the same time sa ibang pagdiri nga mga airport sa bahin man sa rehiyon. Pati pala naton ang aton ang interview kay Mayor Giancarlo Oksanya ang mayor sa Sibalong Antique. Aking magpasalamat no, sa Presidente at also kay Senator Lauren Legarda sa pagbigay importansya no, sa dito sa Antique. Aming bagong airport. No?
So syempre with this new airport, no, tingnan natin isa ito sa pinakamagandang airport dito sa Western Visayas. No? Looking tayo sa Katiklan, Kalibo, Roas, no. Ito ngayon yung isa sa mga pwede natin masabi na pinakamaganda, no. So Mr. President, thank you for giving this airport sa Antique. Siyempre naging ano na what do you call this? Hindi na maging problema sa mga taga-Antiqueño na pumunta ng Maynila, especially this airport na is pwede naming pabuga eh. So thank you very much and hoping na more blessings pa sa Antique to come. Bombo Pao? Bombo Jam, si Mayor Giancarlo Oxenia ang mayor diri sa Baloma, Antique. And aside from that, no, may ara man sang uning control tower nag-expand na ini siya halin sa 7 na inisubong ka panalgan na nag-provide man abis ang mas maayo diri ko visibility para sa safety diri sa mga flight operations. Kag aside from that, may ara man sang ang runway, no, ang halin sa 1,430 sa subong ari na ini sa 1,800 kag ginatinguhaan pa inisubong ang possible no may ara man abis ang mga jet operation diri, but then may ara pa man sang padayon nga pag-coordinate diri kay hindi man ikuno mag-stop lang sa amo siniman nga development kag kinanglan man abis ang maintenance, no, sa bahin diri sa Antique Airport, Bombo Jam. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pillar, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Oy, standby na kamo sa kapon namang program. Kaupod sa kay Tita Richie. Inis Bombo Chama Blanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 17 minutes after 2 o'clock. Maayong hapon, gid sa inyo tanan mga kabombo. Nagpapanambalik kita sa Lunes ng edisyon sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Ini si Tita Regine. Nag-reach out gid sa inyo tanan dira and saying welcome diri sa kahapon lamang program. Liwat kita. Yung mag-enjoy, mag-obdanay sa pag-enjoy sa mga istorya nga gipalabot diri sa aton. And ikaw dira nga nagapamati subong, invited ka man. Kung wala ka pa nakashare diri sa KLP, invited ka also nga magpadala sa imo kasagisayan. And let's talk about you. Ano ang natabo sa imo? Ano natabo sa life mo? Or what's the latest about you and your love life? Pwede nga ma-share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Masadya na gid ang syudad. The Dinagyang fever is really on. Ara na kita sa Dinagyang week and I'm sure may kanya-kanya ka mga plano how to enjoy sang sining Dinagyang Festival. Of course, ang ating paalinton, be alert and just be safe at all times. While nag-enjoy kita, right? Kagabayang inyong mga bisita, mga ginapaabot nga kadto diri, magpamasyar sa inyo, kag mag-inupdanay ka mo sa pag-enjoy sa Dinagyang, makaabot kid sila. Ang iban siguro, ari na diri, so welcome diri sa syudad sa Iloilo. And if nagapamati ka mo, welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo,
19 minutes after 2 o'clock. Here's our song para sa inyo tanan. Pambukas natin nga kalingawan. This is from Valing Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. This is Tita Regine once again and welcome sa KLP. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, hindi kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay. Valen Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. 23 minutes after 2 o'clock. Ginapasalamatan ko gid una si Crack Heart sang wait lang. Crack Heart sang La Paz. Thank you so much gid. I received your story and you are requesting today naton inibasahon, but sad to say may ara kita no nga mga on standby para today, plus may iga-continue kita nga story halin sa kay Inbi. So probably basi buwas na naton nga ma-read ang imong story kabay nga ara ikaw sa gihapon tomorrow para nga magpamati sini. Same thing sa kay senior citizens ang 3rd District. He's also asking kung may letter kita nga pagabasahon from him sa sini nga hapon.
wala siya na-include. Probably tomorrow man. So duha ka mo ni Crackheart, bantayan nyo tomorrow. Salamat gid. Well, last Friday, nagbasa kita sa sulat diri sa ato ni Inbi sa iya episode Reasons to Rejoice, kung sa diin nag-mention siya about the many things that you can do for other people, like helping them, impacting sang ilang kabuhi in the many ways that we can do, no? Kag naka-mention siya about sa mag-asawa nga gin-adopt ang bata nga originally ginbilin sa ila para nga bantayan pero do wala na nabalikan kag nagnami man ang nangin futures ng sini nga bata sa ila nga dako nga pagbulig sa ila. So sa sini kita nga hapon magasugpon sa diri kita, no, magasugpon sang sulat diri sa ato ni NB sang probinsya sang Iloilo. So Tita Regine, from Psalm 64 verse 10, the righteous will rejoice in the Lord and take refuge in Him. All the upright in heart will glorify Him. When si Miss Glenda nagsulod sa simbahan sa common area, ang iyang infectious joy filled the room. She has just recovered from a difficult medical procedure. So samtang gina-approach niya ako para sa amon nga usual after church meeting, ginpasalamatan ko ang Ginoo for all the times over the years that she's wept with me, gently corrected me, and offered encouragement. She's even asked for forgiveness when she thought she has hurt my feelings. Kung ano man ang sitwasyon, she always invites me nga mag-share sa akong yung mga struggles sa iya, honestly. And she reminds me that we have many reasons to praise God. Mama Glenda, as she lets me call her, wrapped me in a gentle hug. Hi, baby, siling niya. We enjoyed a short conversation and prayed together. Then she left, humming and singing, as always, looking for someone else to bless. Sa Psalm 64, si David boldly approached God with his complaints and concerns. He voiced his frustrations about the wickedness he saw around him. Why siya nadulaan sa confidence in God's power or the reliability of His promises. Kabalo siya that one day, the righteous will rejoice in the Lord and take refuge in Him. All the upright in heart will glory in Him. So samtang kita nagahulat kay Jesus sa iyang pagbalik, we'll face tough times, but we'll always have reasons to rejoice in every day God has made. So, what reason had God given you to rejoice today? Paano mo ma-encourage ang isa katao who may feel discouraged? I think we need and know how to comfort him or her. Therefore, dapat mangin mapasinalamaton kita sa aton nga magnificent eternal Father of the universe sa tanan nga mga reasons nga ginahatag niya sa aton to rejoice. May you learn to let go of the bitterness and anger in your hearts. Let love and forgiveness fill your heart, for God's grace will bring peace and joy wherever you may be in the whole world. Feeling ko I have mentioned so much of the reasons para nga mag-rejoice kita in every walk of life we encountered. Though failures and discouragement aren't beyond our control. Those are the rugged roads to reach our destined goals. However, sacrifices and difficulties enriched the beautiful color of life we wanted to achieve. My friends, tanan kita have many reasons to rejoice sa sininga challenging, wonderful world. God has created us as stewards of His creations, and if maghimo kita sa mga butang in accordance with His holy will, at the end to happen, there's no other way but to rejoice and be happy with our fellow men and all other creations. Dili bala? We love our pets, gina-train naton sila, gina-istorya naton sila, kaya nagasunod sila, meaning they have the intellect. They can comprehend. Only,
they're not rational because hindi man sila makahambal or give their reasons. Amo lang ang kulang sa aton mga alaga nga hayop. Gani, aton man ipabatsyag sa ila ang aton pagpalangga, paghatag sang ila pagkaon, kay in return, nagabantay man sila sa aton. Magtagho lang aton alaga nga iduo, kung may malain nga tawo, magkadto sa aton. Ang alaga nga manok in return, ginhatagan nila kita sang itlog. Ang kuring, ginatabog nila ang ilaga nga nagapangtistis sang aton mga butang. Kag ano pa ang inyo madugang? Ang karabaw, kanting, baboy, etc. May andaman sarili nga return sa anda agalon. So let's love them and care for them. Kay may kinabuhi man diya nga kasapatan. How about our plants, vegetables, and fruits? May I leave you the answers. Hence, we're happy with these other creations God has given us to cherish and to care for. Thank you, Tita Regine, for reading. All KLP lovers for listening. Long live our enlivening program and all of us. May you trust in God with all your heart and lean not on your own understanding. In all our ways, let's acknowledge Him, and He shall surely direct our path. Kabay, ang inyong adlaw be filled with God's blessings and endless joy. Ikaw man, Tita Regine, and your family. Have a blessed afternoon with love and prayers in B, sang Iloilo Province. Wow ka mga inchakto sa imo gina-share diri sa amon. In all things that we do, we see to it, no? That we glorify the Lord and mangin appreciative kita sa mga bugay nga ginahatag niya sa aton, and we take care of our home, the one that He gave us. Para nga kita mangin safe and mangin abundant ang aton nga mga resources, and mangin caring kita sa aton, even sa aton nga mga hayop, because they also do things para sa aton. Correct, gid ina. 31 minutes after 2 o'clock. Salamat gid sa imo sa pag-share sa sani nga hapon. Kag natapos ta gid, no? Ginsuguran ta Friday, natapos ta Monday. Salamat gid sa liwat in B, sang Iloilo Province. Magapanabalik kita with the story of FMB of 4th District of Iloilo. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted Adin nakita sa sulat ni FMB of 4th District of Iloilo. Salamat sa mga pictures gina-request niya nga i-show naton ini. Dear Tita Regine, Happy New Year, Tita Regine. While I'm writing this story, it's 5:18 in the morning on the 11th day of January. Hindi ini usual wake-up time ko sa aga. I just woke up this early because nagsimba day mama sa haro. Ginhiling ni Kay kagabi nga dire sila masimba subong. Before I forget, I would like to greet you kag sa tanan nga staff sa Bombo Radio. A blessed and wonderful day. Same with my fellow letter senders nga sanday Lola Amparing, Lolo Dencio, Lavender Mom, Mamia, Ma'am NB, Student Mom, Aguila of Sri Lanka, Toto Max, and many others pa nga classmates ko sa imo tita. Kani, wala lang may masunggod kung wala sila matamyaw. FMB naman ni Tita, di ba last nga email mga 2 or 3 weeks ago, hindi ko pa tutani pag-isend. Kay damo pa ako wala na share. Galing tita.
Na-send ko to that day because before I mention kung nga na-send ko to, kapangayo na ako pasensya sa mga naga-late lunch sa ako nga ihambal. Natapos ko to tita because one of my babies pooped on me and on my pillow. Ambi ko si MM lang ang hulid ko tita. MM was case baby. MM for Emmanuel tita. Ginsuno ya gani ngalan sang crush ko sa kuring ko. Kundi ginsuno ko man ngalan sang crush niya sa crush niya. Ha ha ha. Ngalan sang kuring siguro. Okay? Peace kay. Ti si MM na ang hulid ko kada gabi tita. Kay nagbayluhanay kami pwesto ni Kay. Siya sa kwarto, ako sa gwa. Abi ko ya tita, Camila ni MM ang sa folding bed. Wala ko kabalo, nagsulod gali siyan yan. Abi ko bala kung anong ginasala-salaya tita, kag abi ko gidya si MM. Kanami tani katulog ko, sang nagsala-sala siyan yan. May tapakan niya ako sa dughan, may mabalik-balik siya. Alsahon ko na tani ang muskitero, sang hinali lang, naghunibuli ya. Kag may stinky smell na ako nga napanimahuan. I immediately called mama, hambal ko ma, nagpoop si MM. Ti man tita, alas 3 pa lang sa kaagahon, gapaligo na ako. Kay sa ulo ko gid siya ya. Nagpoop kundi labot buhok ko. Hambal ni mama, mayo lang hindi sa itsura mo. Nagatalingi ako magtulog tita. Sa mo to, wayan na labot itsura ko. Wala man akong himuon, kundi naisipan ko na lang nga tapuson to. Samtang pamala ako kabuhok ko nga damol. Mga month of July last year, tita, sang minabalaan kami sa tiya ko, nga tawgon ta lang siya kay Auntie Diding. Utod ni siya ni Papa. Kag bale, magulang ni siya ni Papa. Nabalaan namon nga she has breast cancer. Mga 1 year na gid ang nakalipas, sang ginhambalan siya ni Papa, nga mapadoktor tita, kay grabe ang pagniwang niya. That time, tuberculosis or TB ang diagnosis sa iya. Natapos niya to ang 6 months nga bulnganay. Bisan hindi 100% kinagbalik ang lawas ni auntie, pero do hindi, nabala pareho sang wala pa siya kapabulong. Tapos mabalaan namon nga may cancer siya. It's hard for us, tita. Especially for me. Kay ang si Auntie Deding lang ni, ang close namon sa mga tiyo kag tiya namon. Also, 1 call away lang ni namon si Auntie Deding. Kag siya man ni ang upod namon sa natabo si Liit. Kag basta ari lang na di siya sa balay, siya ni gaatipan sa akon. Amo na, close kami sa iya. Kag sa pagkabalo ko, gahikot siya subong para makapa-chemotherapy siya tita. Sa mga nagliligad bulan gani, ginbuligan ko siya contact sa mga kaparyentihan namon. Tita diba, kung month of August is buwan ng wika, kung buwan ng wika, nagapa-contest gid na ang schools. Tina-anticipate ko na ng adaan. Last school year or sang grade 11 kami, ang pa-contest pahimo hugot lines. Nag-entra ako for the grades, kay win or lose, basta naghimo ka, may grade ka gid na. Ang last year, ang ginpahimo sa amon, tula. And that's my forte, tita. Naghimo ako tula, kagagin title ko sa tula, kapatid. Ginhimo ko nga inspiration ang mga utod ko, tita. Ang sadya, tita, dapat i-perform mo gid. Ti ako ya, kay may speech disorder ako. Hambal ko kay mama. Paano ni ma? Kay kung ako gid ang ma-perform, sigurado hindi sila kaintindi. Kay naga-rap ko yadaan kung magbasa tunog. Kung hindi gani, daw ginakaon ko ang mga ginahambal ko. Tihambal ni mama, lisensya dabi kay mamo EFG kung nga kung ikaw gid mabasa, basi hindi sila kaintindi sa imo. Tinaglisensya ako tita kay ma'am. Hambal ko, good afternoon boss. Malisensya tani ako nga kung pwede isa lang sa kanday mama or ang manghud ko ang mabasa. Kay kung ako gid ang mabasa, hindi gid guro ka mo kaintindi. Thank you for your understanding, boss. And luckily, she said yes. Yes ga, pwede ga. On the days ng performance, tita, on the spot man si Kay. Gamurugot pa to siya gani, kay wala siya ka-practice. Ginpailis lang siya ni mama.
kay dapat naka-Filipiniana attire. Pati gani ako, galing ginsampawan lang ni mama ang bayo ko sang bayo ni Uwa Ina. Sang adlaw nga ipasa ko na ang entry ko tita, hindi naman ako kasend. Data lang gamit ko that day. Tihambal ni mama, puli ta sa proper para hindi ka na ma-stress. Nagpuli kami tita. Ang ending, nagpabulig ako kay Ma'am EFG, hindi ko gidya ma-download sa drive. Ti wala ako kabalo tita, kung daog o perde, kay kalain di ka signal pag announcing of winners. So, ari ang poem, ang title, Kapatid. Kapatid, ito ang iyong masasandigan kapag wala na ang inyong magulang. Siya ang iyong magiging lakas at sandigan. Ngunit paano kung nauna pa sila sa inyong mga magulang? Papaano na lang kayo ng mga magulang nyo at paano ka na lang? Ako si FMB, isang anak at isa ding kapatid. Panganay ako sa 6 na magkakapatid. Ngunit, 2 na lang kami ang natitira. At kung mag-away pa, ay parang aso't pusa. Kung itatanong nyo na bakit 2 na lang kami, yan ang sa akin, sa inyo'y ibabahagi. 1 taon at 8 buwan pa lang ako noon, nanganak ang aming ina. Sa aming 2 na nagbigay ng dagdag na buhay at sigla. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, tumagal lamang siya ng 5 araw. Sabi nila, maganda daw yun at maputi. Hindi ko alam kung paano ako nagluksa sa araw-araw. Taong 2005 nang magsilang ulit ang aking ina at ito ay lalaki na. Sa wakas, may lalaki na kami sa bahay. Subalit, may butas ang kanyang puso at binigyan ng babala ang aming magulang na hindi siya tatagal. Sinulit namin ang mga panahon na kasama siya. Hanggat maaari ay hindi namin pinaramdam sa kanya na mawawala siya. Oktubre 11, 2011, binawian siya ng buhay. Oo, masakit. Pero sa kabila nito, ay inisip na lang namin na wala na siyang mararamdaman na sakit sa kabilang buhay. Hindi man siya umabot sa kanyang kaarawan. Sa kabilang banda, kailangan naming harapin ang katotohanan. At sa ibang pagkakataon, daramdaman ko ang sakit. Ang sakit nito'y hindi mo mabatid. 2015 nang ipananganak ng aking ina, ang kapatid kong pang-5. Tulad noon sa ikalawa, 5 araw lang ang kanyang itinagal dito sa lupa. Aaminin ko, masakit, pero kailangan naming harapin at palayain siya. 3 taon ang lumipas, isang anghel ang dumating at sa mga buhay namin nagpaaliwalas. Akala namin ayos na. Akala namin di na niya kami iiwan. Akala namin di na siya mawawala. Akala lang pala namin. Dahil kinuha rin siya ng nasa itaas, ang mahal kong bunso na kapatid, hindi mabatid ang sakit na aking naramdaman noon nung kami ay sa kanya na maalam. Mahirap at masakit ang mga nangyari sa amin. Subalit ngayon, ang tanging sandigan ko ay ang aking 3 kapatid. Tinutulungan namin ang isa't isa. Siya na lang ang aking pag-asa. Sinubukan man kami ng panahon, pero hindi kami lumayo sa may kapal. Sa halip, tumatag ang aming pananampalataya. Lalo kami sa kanya ay napamahal. Para sa minamahal kong kapatid, hiling ko ay patuloy niyo lang kaming gabayan, nasasabik at mahal ko kayo ng walang batid. Tita Regine, September 11, 2025, nagpuli day mama sa housing namon sa Pihak Barangay. Mga 6 p.m. sang may nagpanawag di sa balay. Tani hindi ko pa pagsabton, galing nagtaghahol ido namon. Tiambi ko kung sino man lang bala, gali, ang tiyo ko nga utod ni Papa, tawgon talang kay Tito Boy Negro. Tito or tita sa mga tiyo ko,
Titi ang mga tawag ko, katipit lagi dya ako sang una. Amo na, imbes nga tito, titi tawag ko sa ila. Tihambal ni Titi Boy, din si Papa mo day. Habal ko sa housing nga atihaw. Hambal ya, tawgi si Papa mo, si Titi mo dun, patay na. Pagkabati ko tita, doon nagloading ako. Hambal ko, ha? Nga ahaw. Hambal ya, nasapuan ko lang sa tricycle ya. Tawgi na dahil si Papa mo. Tika hindi ko makontak day Mama, gintawag ko si Kay. Siya naman ginpadayal ko. Galing hindi namon sila makontak. Amo to, pagtawag ni Auntie Deding, kung nakontak na. Hambal ni Auntie, hulata ko da ni, upod kita makadto day Mama mo. So amo to tita, duha sila nagkadto day Mama. Sa almost 1 month, nga haya kay Titi, duha lang ko nakakadto dito. Pag abot ka bangkay, kag antes maglubong. Yes tita, wala ako kakumpanyar kay may klase ako. Ginistorya ko lang si Titi. Hambal ko ti, sorry kung hindi ko kakumpanyar ha. May klase ko ti. Kung wala lang makumpanyar gid ako. Guide lang kami permi ni Kea. Tapos ang ending, isa lang ka subject ang klase sa amon. Gilalain ako tita, pero okay lang. Sa December na tita, kaliwat kanan ang Christmas party, di ba? Ti ang mga scholars ginapakadto para sa Christmas party. Gusto ko gintani tita magkadto. Galing, may obra si Papa sa tapat sang venue namon. Amo to, wala na lang ako nag-ingos nga malakatda. Then, fast forward tita, sa Christmas Day. Nagamot-amot kami ni Kay para sa handa. Gaugtas day Mama sa amon kay kaliwat kanan ang gasto namon. Sang medianoche, nagamot-amot pagid kami ni Kay. Nag-green kami tanan nga bayo. Tapos, sa manog 12, naghambal ko kay Mama, nga picturean niya kami ni Velvel. Okay na tani tita, nagpasabak na siya sa akon. Galing, kadugay mag-open sa cellphone ko. Amo to, waki ang pictures namon. Tapos subong tita nga January, ang mga balayda namon ni Kay for graduation, gabaga. Maayo lang, may nasupot ako. Di ba tita na mention ko sa last ko nga email, nga napatay mama ni Manang JB, nagpuli siya tita, kay hambal yan na sa akon. Madayan kami da ni Gov sa imuga, tihambal ko, katultol ka haw sang balay ko, sinabatya ko tita nga, ipanawagan ka namon ay gautoy-utoy ako kadlaw tita mo. January 13, nagbalik na si Maninoy sa Hong Kong. Pero before siya nagbalik, nagkadto siya di sa balay, kag may ginhatag siya kay Papa nga kalo kag tumbler. Handom ko gid ni tita nga before siya magbalik sa Hong Kong, makapapicture kami. Di kay nagadali man sila ni Maninay, kundi wala na kami nakapicture. Kag nalipat man ko to. Sa hinali lang, may nadumduman ako. Gin-edit ko picture namon nga duha, kag halatita, nakibot ko sang result, kuha gid ang mukha namon ni Maninoy. I immediately sent it to him and I wrote, "Hope you like it, Maninoy." And he responded, "Thank you." Titita, hasta na lang diri anay, kido kalawig na gid. Tumayan yan, Be happy birthday yan. Birthday ni Tita January 16. Again, happy birthday yan ko. To my Auntie Deding, be strong lang. Auntie, ari lang kami para sa imo. To my Titi Dondon, I know you're watching over us. Guide us, T. I miss you. To my Maninoy, thank you for being there all the time. Halong kada permi Maninoy and keep safe always. To my classmates, wala ko message sa inyo. Haha, char lang. Mag-graduate man kita this coming March, pero ang banda, tani hindi magbago. I love you all. Sunday ako nagsugod-sulat, pero it's 10:30 p.m. sang Tuesday na tita. So till my next email, Tita Regine, FMB of 4th District. And tita, pwede mo man ma-slide ang mga pictures na ginpadala ko last time. Madugang lang ko pictures. Thank you. And so there it goes. Sa akong background, ang mga pictures na ipadala din sa ato ni FMB. That's during New Year. And may iban pa. Pwede natin ma-slide. Okay. There she is. Alright, that's her. Naka-wheelchair ini siya.
Right? Kag ara pagid ang iyang picture sa likod may kabaong, probably ang iyang titi Dondo no sa napatay ini. And some other pictures nga pa din naton ma-show. Okay. Siguro parents niya or di ko sure. But anyway, ara siya iyan ang Maninoy sanggin bunyagan siya. And that's her. And she said, she's telling us nga love na love yun siya sa iyang Maninoy. So thank you very much, Gid, for these pictures and for this story. Halong ikaw and good luck sa iyong mga studies. Congratulations in advance sa iyong mga pag-graduate. 49 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with another story diri gihapon sa KLP. And good news, I guess, makastart kita read sa sulat ni Crockhart sa La Paz, Iloilo City. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Senor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On day 2 of the competition, January 24, Saturday, grander prizes are at stake in Pasigabong Open category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open category. Kwarta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account.
Well, balik kita diri sa KLP kag sa gamay nga oras nga nabilin sa aton luyag ko umpisahan ang sulat diri ni Crack Heart sang La Paz, Iloilo City. Hi, Tita Regine. Ang kabuhi sang tawo diri sa kalibutan ay umaligilang. Kakada isa, may iba't ibang ginahatag ang mahal nga Dios sa iya mga gintuga. Sari-sari nga mga trials nga siya lang ang nakakaalam ng last part sini. Idareg, na-eksperyensyahan ko ang kabuhi diri sa kalibutan. Mga pagtilaw nga ginahatag ni Lord sa akon, nga halos ako maka-move on, pero naging strong ako. Ng mga oras na dyan ako sa kasubo, pero subong nasulit naman. Ang isa pagid kapag subok ang ginahatag sa akon kabuhi, nga daw malumos ang tagipusoon ko. Sa kasubo nga halos pa lang, daw hindi ko nakaya pa. Pero alam ko rin na may mga purposes ang mga pagsubok na ginahatag niya sa akong kabuhi. Tita, kung kisa na isip ko, sobrang mahal ko si Lord, ang aton Ginoong Diyos. Adlaw-adlaw, hindi ako nagakalipat mga muyo sa iya, pero hindi pa bugos or kulang pagid siguro ang ginahatag ko sa iya na pagmamahal. Pero initanan, Tita Reg, ginapangayuan ko nga mapatawad sa aton mahal nga Diyos. Ginapangayuan ko patawad sa aton mahal nga Diyos. Siya na bahala mag-judge sa akon. Ang kasaysayan ko nga ini, parte sa akon nga eldest son. Ang title, kasalanan ba ng isang ina na mahalin ang iya anak ng sobra-sobra na naging kabangdanan ng maagang pagkawala niya diri sa kalibutan? Once again, good afternoon sa tanan ng mga listeners and staff of this beautiful program of the DYFM Bombo Radio Iloilo, ang kahapon lamang program. Most especially to you, my beloved host, Tita Regine. May God give you good health every day, kag sa malayo, kag malapit nga tagpalamati. Subong, ginataw miyaw ko gid kamo tanan-tanan. Sang good afternoon. Happy afternoon. Tita, gusto ko gid mabatian sa mga listeners mo ang stories ng akon anak para malikawan na kung sakali mag-abot ini nga problema sa ila kabuhi, masakit, masubo, mga luha, pero gintingwaan ko gid nga isulat ini sa imo programa para ang mga makabati maka-prepare na. Tita Reg, tawagan lang ako kay Crack Heart sang La Paz, Iloilo City. Duha lang mga anak ko, both boys. Ang eldest ko, may pamilya na, kag may duha siya ka anak, one boy and one girl. Kag doon sila sa Manila nag-e-estar. Ang second son ko, kaupod ko subong nga nagapangabuhi. He is single. Siya na lang nag-aalaga sa akon. Mahal na mahal ako ng dalawang anak ko. Bisan na wala si papa nila, ginapakita nila sa akon, nga buhi pa rin si papa nila, nga kaupod namon. Habang buhi pa kami diri sa kalibutan. Gusto nila feeling happy lang everyday. Pero ang tanan nga ina, may katapusan. Tita Reg, hindi ko mabalaan kung paano ko umpisahan ang kasaysayan sang akon anak. Year 2021, nag-apply siya trabaho dito sa Manila. Kaya gusto niya magdako-dako man ang sahod niya. Kag salamat naman, nabaton siya. Kagin pakita agad niya kung ano siya magtrabaho ng maayos. Until naging good performance siya, after 8 months, nakibot siya, kagin patawag sa boss nila. Abi mo, Tita Reg, hindi niya akalain, gin-promote siya bilang supervisor. Happy gid siya. Ang tanan nakibot, kay iba nga nagatrabaho dira, matagal na hindi pa na-promote. Pero siya, 8 months pa lamang, promoted na. Ang anak ko nga ini, tita, damo abilities. Umpisa nga naging supervisor, dedicated gid siya sa work niya. After 2 years, tita, gumanda ang buhay nila, kagang manugang ko may work din. Kag ginariman ko gid ina sila nga magsimba kamo hambal ko, simba kamo sa baklaran every Sunday. Pasalamatan ninyo si Lord sa mga blessings nga ginahatag niya sa inyo. Ang anak ko nga ini, basketball player, 5'9" ang height niya, shooter, kung magtira ng bola,
pasok talaga sa ring. Daming fans, daming award, daming team nga ginaintrahan. Titay balik ko sa pag-work niya, naging boss or sir na ang tawag sa iya. May na-under sa iya nga 600 ka mga tao niya. Work lang na anak ko, sign lang, kag supervise sa mga members niya araw-araw. Naging bukang bibig na nila ang pangalan ng anak ko. Bisan diin lang sa loob ng ginatrabahuan niya. Sa uli, hitita, ang hisa, hindi gid makuha sa kabuhi isang tao. Ang manager sang anak ko, best friend niya. Ginpatawag niya ang anak ko kaghambalan. Hambal niya, believe ako sa imo best. Halos lahat dito, pangalan mo lang ang maririnig ko. Kilalang kilala ka na talaga nila. Sagot ng anak ko, sir, basta mabuti lang ginagawa mo sa kapwa at wala kang ginagawang masama, paningin nila, perfect boss ka na. So, nag-smile lang ang best friend niya. Hi, Tita Reg. Best friend is the best enemy. Nagapati ka man sina, tita? Ginsira gid ng best friend niya ang work sang akon nga anak. Ano iyan ang ginhimo sang best friend nga ang nakahambal siya, best friend is the best enemy. Pasensya gid ha, crack heart, tugtub lang anay kita diri sa imong mga sulat. Of course, tugpunan ta ini kag tapuson by tomorrow. Salamat gid ha sa imong mga pasensya dira. Kag kamuman mga kabombo, dapat buwas araid kamo sa pagpamati isang kasugpon sa sini nga gina-share diri sa aton ni Crack Heart sang La Paz. Sa inyo man nga mga istorya dira, pwede ninyo ina nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton ang mga kasaysayan kay ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magapanumbalik ako tomorrow para nga supunan tang istorya din ni Crack Heart kag magbasa pagid more interesting stories para sa aton tanan. For the meantime, nagahulat na ang mga programa sa every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Next, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madawig salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Ulup danay kita sa liwat. Sige hapon, ininyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.